si Brother Boy Letra. Brother Boy. Sa lahat ng bumubuo ng admin ng Philippine Development Association, sana marami kayong matutunan sa gabing ito. Shoutout, ibinabati ko yung mga kasamahan ko sa RDM Generals sa pangunguna ni Sir Alvin Gita Mundok. Shoutout sa isa, lagi sumusuporta sa akin, at saka sa Ethos Bottom, mga kaibigan ko sa TikTok, sila Nash, sila H2Os, lahat kayo dyan. Ethos Bottom, yun lang bro. Okay, yun po no, si Brother Boy Letra aka John Paulo Cruz ng Roman Catholic Church. Okay, start natin ang debate sa pamamagitan ng pagbibigay ng 15 minutong presentation ng ating affirmative side na si Brother Boy Letra mula sa Roman Catholic Church. Brother Boy. Alright, salamat Brother J-Ross. 15 minutes actually, kahit sana, sige, para marami tayong matutunan. So una ang aral namin ng pagrorosaryo po, ito po talaga ay ito talaga nakasulat talaga to sa Biblia, no? So babasahin natin yung ang mga pagrorosaryo. So itong sabi nila, una sa lahat yung etymology, aralin muna natin yung term na rosaryo, galing po kasi po ang aral po talaga, or ang unang lengguwahe ng mga unang batch ng Kristiyano, ayan po talaga ay Greek, Hebrew, at Latin, no? Dito sa Juan 19:20. Ngayon, itong pagrorosaryo, ito po ay katuparan sa nakasulat sa Biblia, no? Kasi binasa natin yung Lucas. At ito talaga natupad lang sa Katoliko. Kasi ito talagang katunayan na kami ang tunay na iglesia. Kasi nasa Biblia lahat eh. Almost, no? Tingnan natin. Dito sa Lucas 1:47. Shoutout sa lahat ng mga nakikinig. Sabi diya sa 48, sapagkat nilingap niya ang kababaan ng kanyang alipin, sapagkat narito mula daw ngayon, letra por letra, ay tatawagin akong mapalad ng lahat ng maghahalihiling lahi o lahat ng saling lahi. So yan po ang nakasulat dito, letra por letra sa Biblia. So sabi dito, simulan natin sapagkat nilingap niya ang kababaan ng kanyang alipin, sapagkat narito, refer yun narito mula ngayon ay tatawagin akong mapalad ng lahat ng saling lahi. So, paano ba pinuri ng mga, o paano ba siya tinawag na mapalad ng lahi, or sa panahon ni Mama Mary? Siyempre, unang-una diyan, letra por letra, kay Archangel Gabriel, letra por letra, dito sa talatang 28. Sabi sa kanya dito, at pumasok siya sa kinaroroonan at sinabi, magalak ka, ikaw na totoong pinakamamahal ng Panginoon ay pinagpala ka, ang Panginoon ay sumasayo. So ito yung letra por letra na dinadasal namin sa rosaryo. Tapos ano pa, sunod-sunod yan, ibaba mo lang dito sa 42. At siya sumigaw ng malakas, si Elizabeth, at tinig, at sinabi, pinagpala ka, yun nga, tatawagin akong mapalad ng lahat ng saling lahi, pinagpala ka sa mga babae, at pinagpala naman ang iyong bunga ng iyong tiyan. Tinagalog ko na lang, pero alam na po na yan po talaga yung eksaktong dinadasal namin sa rosaryo. Ngayon, doon din po sa verse 43. So ngayon, itong mga nakasulat na ito, no? Ito po ay ginagawa, sabi ni Mama Mary, ito ay gagawin ng lahat ng saling lahi, or tatawagin siyang mapalad ng lahat ng saling lahi. Sa pamamagitan po ng pagrorosaryo, at dito po sa hula po sa may Hebreo, sa Proverbs verse 19, basahin na lang natin letra por letra, no? Proverbs verse 19, dito, iyan yung tinutukoy na pagninilay-nilay. Proverbs verse 19. Hirap magano dito. Ayan. Kawikaan, talatang 19, babasahin ko lang kapitulo 19, talatang 14. Ito.
um 14:19. Psalms pala, sorry. Kawikaan tuloy. Psalms 19:14. Yan na. Tagal na wala review eh. Psalms 19:14, letra por letra ito, no? Naway ang mga salita ng bibig ko, yung salita ng bibig ko, at ang pagbubulay-bulay ng aking puso, ayan, no? Ay maging katanggap-tanggap sa Panginoon, ay sa paningin mo, o Panginoon, o ang aking malaking bato at manunuwa. Letra por letra, mayroong mga salita sa aking bibig at pagbubulay-bulay ng aking mga puso ay maging Panginoon ng siyang tagapagligtas, letra por letra. So ayon dito sa sinabi ni Mama Mary, no, Mama Mary, siya po ay tatawaging mapalad ng lahat ng saling lahi. So ang tanong natupad to, siyempre yung saling lahi, yan po yung church. So ang batay sa letra por letra, kung paano tinawag ng unang saling lahi, or actually si Gabriel, the archangel, hindi naman nga anghel na nga po yan, no? At iyan po ay aming pinagninilayan kung paano nila tawaging mapalad si Mama Mary, or si Mama Mary, tawag namin yun sa Roman Catholic Church, Revelation 12. Ganon din po ang ginagawa namin, dahil po ito po ay gagawin ng lahat ng saling lahi. So sa amin lang po natupad yan, no? At ultimo yung actually ito po ay biblical kasi nakasulat sa Biblia, no? At yung sinasabi nila, kasi matagal pa naman to, sayang, no? Sayang yung oras, no? Ano lang natin itong sa Mateo 6 talatang 6:7. Itong paulit-ulit na basahin na lang natin, ha. Basahin natin to, maganda to. Ito yung objection niyan eh. Actually ito talaga yung objection na hindi naintindihan ng iba, at kinapit po nila sa dasal po ng Roman Catholic Church. Hindi po talaga ito magpipit batay sa letra po letra, kasi sabi dito sa talatang 7, at sa pananalangin ay huwag kayong gumamit ng mga walang kabuluhang. So wag po gagamit ng mga walang kabuluhan. Paulit-ulit, so yung mga walang kabuluhan pinaulit-ulit na tulad na ginagawa ng mga hintil. Yung mga hintil, hindi naman yan na pumupuri kay Mama Mary. Lalabas niyan sila pala yung lahi or bansa na tinatag ni Jesus doon sa Mateo 16:18, unang Timoteo 3:15, Mateo 28:19-20, at marami pang talata. So ito pong walang kabuluhan, actually marami pong walang kabuluhan ngayon na paulit-ulit na ginagawa ng mga nagpapakilalang Kristiyano, at maaaring sa kanila po ito natupad. Kasi kung ikakapit mo to sa amin, pag ibinaba mo naman to sa talatang 9, ito yung inuulit-ulit namin eh. Manalangin nga kayo ng ganito, Ama namin na nasa langit, sambahin nawa ang ngalan mo, ang pangalan mo. Ito po yung pinapaulit-ulit namin. Sabi, manalangin kayo ng ganito. Ulit-ulitin talaga yun, kasi gagayahin mo si Jesus Christ. Uulitin mo yung dasal na tinuro ni Jesus Christ. Uulitin mo yun dahil yun ang utos niya. So ibig sabihin, ito po yung dasal na walang kabuluhang paulit-ulit na ginagawa ng mga hintil at mga wala pong kabuluhang mga pananalita. For example, bigyan ko kayo ng ginagawa na walang kwentang panalangin na paulit-ulit ng mga ibang mga anti-katoliko. Kagaya ng ginagawa nila na speaking in tongue. So paki-ano nga ako, Mr. Moderator, paki-warning Bigyan ko lang kayo ng konting trivia. Itong mga walang kwentang panalangin na ginagawa ng paulit-ulit, yan po yung pag-i-speaking in tongue na ginagawa ng halos lahat ng mga nagpapakilalang Kristiyano na ina-upload pa sa social media. Kasi itong pag binasa natin yung for info dito sa unang Korinto, basahin na lang natin para wala tayong bulahan dito. Unang Korinto talatang 14 sa 9. Tingnan nyo ewan ko nag-speaking in tongue, ewan ko kay sa end time kasi end time hindi ko alam kung nagaan sila. Pero sa lahat na to, no, hindi lang po sa kausap ko kay Pastor Bal, ito po yung walang kwenta at wala talaga tong kabuluhan na paulit-ulit na panalangin. Basa. Gayon naman, unang Korinto 14:9, gayon din naman kayo. Sa isang wikang nagsasalita kayo ng hindi nauunawaan. Kung nagsasalita kayo ng wikang hindi nauunawaan,
papaano malalaman ng sino man kung ano ang sinasabi? Sapagkat sa hangin kayo nagsasalita, wala nga kabuluhan eh. Sa hangin kayo nagsasalita. Walang alinlangan na napakaraming uri ng wika sa sanlibutan. At walang isa man dito ang walang kahulugan. So ibig sabihin, taliwas yun dito sa nakasulat letra por letra. Kasi yung pag ang salita mo, walang kahulugan, yung kagaya ng mga nag-i-speaking in tongue, mga bulang mga ngaral, dun sa hindi naman inutusan, Jeremiah 14:14, iyan po yung walang kabuluhan base dito sa unang Korinto 14, just mantakin mo, lahat ng wika ay may kahulugan. Tapos yung dasal nyo walang kahulugan. Speaking in tongue, nagkamali kayo ng unawa dito sa Gawa 2 talatang 4-5. Naunawaan naman nila yun sa 5 hanggang 9. Nauunawaan nila yung mga wika na yun. Kasi iba't ibang wika yun na mga dayuhan na prophecy na nagsumasalamin na ang tunay na iglesia tinatag ni Kristo ay lalaganap sa lahat ng saling lahi ng wika. Basa, letra por letra, Mateo 28:19-20. Gawin yung alagad ko ang lahat ng mga bansa, yun yung sumalamin, hindi yun speaking in tongue na walang kahulugan, no, yung mga sinasabi. So nagkamali po ng ano niya ng pagkabasa sa nakasulat sa Biblia. Ilang minuto na lang, Brad Gerald? Brad Ross? 4 minutes pa. Okay, sige. Actually, dahil mahaba pa yung oras, ang aral, ang pangunahing tumututol po talaga dito, no, sa dasal namin na pagdorosaryo, yung mga satanista po talaga. Lang po yan ng mga protestante, no? Pag binasa natin yung Satanic Bible, kasi mahaba pa pala yung oras, no? Yung mga satanista kasi ayaw nila ng nakasulat sa Biblia. Actually, yung Satanic Bible, ito po ang kabaliktaran ng Biblia. Kung sa Santiago 5 talatang 16, ang panalangin ng taong matuwid or ang taong banal ay mabisa. Sabi dito, basahin niyo no, Santiago 5:16. Ngayon dito sa Bible kabaliktaran 'to eh. Kasi yung mga satanista, no, yan no, the satanic knows, the satanist knows, paragraph 16 sa Satanic Bible by Anton LaVey. Prayers does not good. Yung panalangin, wala po daw yan na maganda, no? Confessing to other human being. So yung panalangin mo na i-confess mo sa kapwa mo daw tao, no? Like being to others, sabi dito, basahin ko na lang, no? Ay yun daw po yung walang kabuluhan eh. So yun yung nakasulat sa Satanic Bible po, no? Actually, halos lahat, ito basahin pa natin ang satanista talaga, wala talaga magawa mabuti to sa Katoliko, tutol to ng tutol sa Katoliko. Actually, hindi lang po yung prayers. Actually, lahat po ng act of worship ng church page. Paragraph page 53, sabi dito, yung black mass nila. The black mass is essentially a parody upang gawing katatawanan, no, of the religion service of the Roman Catholic Church. Yung act of worship namin, kung paano kami sumamba sa Diyos, yun po ay ginagawa ng kanilang pagsamba sa Diablo. Kaya nga sabi ni Kristo, no, at hindi lang po yan, talagang pinangal si Satanas, at hindi lang po sa mga satanista talaga nagmanifest si Satanas. Ganon din po sa mga maling aral. Kaya nga dito sa mga huling panahon, unang Timoteo 4:1 hanggang 2, ipapangaral na talaga si Satanas sa pamamagitan ng pagtuturo ng mga kasinungalingan. 'Di ba? Pag ikaw ay talaga ay nagtuturo ng kasinungalingan, ikaw po ay sa demonyo. Kaya nga itong Satanic Bible, kailangan din natin itong bisitahin. Baka naman sabihin nila, pag gumamit ako ng Satanic Bible, satanista na rin po ako. Hindi po yan, wala pong ganyan. Kaya ultimo si Satanas po ay gumamit po ng Biblia. Saan mabasa? Mateo 4, Lucas 4, quoted, Psalms 91. Na walang pahintulot sa Diyos, hindi ka naman inutusan, Bible alone ka lang, Jeremiah 14:14. Ito po ay 1 minute. Time na? Ito po ay nasugpong ang sinungaling.
no? Kaya nga po ayaw po talaga ng mga satanista na manghingi kami ng panalangin sa kapwa daw namin tao dahil ito daw ay walang kabuluhan or walang kwenta or those not good, sabi nga ng mga satanista. Eh ano ang sabi sa Bible? Basahin natin last 1 minute. Ito, babasahin natin Talatang Santiago, makakahabol pa tayo 1 minute, no? Santiago 5, talatang 16, no? Kaya't ipahayag ninyo sa isa't isa o pinapahayag namin sa isa't isa ang inyong mga kasalanan at ipanalangin ninyo ang isa't isa upang kayo'y gumaling. Ang panalangin ng isang taong matuwid, si Mama Mary, Okay, yun po no ang presentation for 15 minutes ni Brother Boy Letra mula sa Roman Catholic Church. So, dako tayo ngayon sa pagtatanong sa cross-examination for 10 minutes ni Pastor Valeriano Polanco ng End Time Church. Pastor Valer, 10 minutes. Pastor Valer, naka-mute po kayo, Pastor Valer. Naka-mute yata kayo. Sorry, nakamute pala ako. Okay. Okay, ang unang tanong ko kay Boy Letra, sabi mo, nakasulat sa Biblia yung ating paksa dito, at doon sa Lucas 1:47-48, mababasa ba letra por letra yung paksa natin na patutunayan mo na kinasihan o pinahiran ng Diyos ang pagrorosaryo? Yes or no? Mabasa po letra yung salitang rosaryo, Sirach 58, Rosarium. At yan po ay ginagamit namin sa pagninilay-nilay, letra por letra, Psalms 19 verse 14. At ang ginagamit naming dasal nakasulat sa Biblia, Luke 1:28, Luke 1:41, Luke 1:42, Santiago 5:16. Ang tumutol, mga satanista po ang pangunahing tumututol. Paragraph Satanic Bible, page. Next question. Okay, next question. Sa paksa natin, sabi mo dito na patutunayan mo letra por letra na kinasihan. So ang salitang kinasihan ay katumbas ng pinahiran. Kinasihan, pinahiran. So ang ipinampapahid dito para kasihan ka Espiritu Santo. Tanong, sino sa mga alagad ang kinasihan at pinahiran letra por letra para magrosaryo? Letra por letra, yung mga sumunod na saling lahi, kasi buhay pa si Mama Mary dyan eh. So ang ginagawa nila dyan, pinupuri nila si Mama Mary, basa letra por letra. Una, yung anghel sa langit. O Lucas 1 talatang 28, Hail Mary, full of grace. So yung tao naman, si Queen Elizabeth, letra por letra or letra por letra, Lucas 1:21, Lucas 1:22, Santiago 5:16. At yan po ay pinagninilay-nilayan ng Roman Catholic Church kasi sabi ni Mama Mary, tatawagin ka akong mapalad ng lahat ng saling lahi. Lucas 1:48. Kaya lahat ng saling lahi, yun na po yung rosaryo. Lahat na po yun ng saling lahi, letra por letra. Next question. Follow-up question. Kapag nagro-rosaryo ba, ay paulit-ulit ba ito o hindi paulit-ulit? Yes or no? Paulit-ulit kasi nga sa lahat ng saling lahi, so ulit-ulit po yung kada generation. At yung wala pong kabuluhan na paulit-ulit, yun po yung walang kabuluhan kasi kami po may kabuluhan kasi nakasulat po sa Biblia, kinasihan ng Diyos. Kaya nga, kinasihan ng Diyos saan mabasa? Unang Timoteo, ay 3:15-16. Ang lahat ng kasulatang kinasihan ng Diyos, unang Lucas 1:41-42, no, ay magagamit. So yun nga, kinasihan nga ng Diyos yung Lucas nga to eh. Ito ang ikaliligtas maging Hebreo o Hudyo. Roma 1 talatang 16. Okay, follow-up question, Sir Moderator. Okay, go ahead. Ayon sa Timothy na ginamit mo na kinasihan. Okay.
Diyan ba sa talata na yan sa Timothy na ginamit mo, alin ba ang kinasihan? Alin ang kinasihan? Yung rosaryo na paulit-ulit na panalangin o ang salita ang kinasihan? Parehas po kasi yung pagrorosaryo yun po ay pagninilay-nilay, salita po yan sa bibig. Psalms 19 verse 14 at pagninilay-nilay sa puso at yan po nakasulat sa Biblia letra por letra. Lucas 1:28, Lucas 1:41 at Lucas 1:42. Letra por letra, kaya nga inulit-ulit kasi pag ninilay-nilay yung paulit-ulit, yun yung walang kabuluhan. Pag walang kabuluhan yung panalangin mo, wala sa Biblia yung panalangin nyo, ay hindi natin alam, baka mamaya nandito sa Satanic Bible yan meron. Next question. Okay. Follow-up question, Sir Moderator. Sabi mo kanina, huwag gagamit ng walang kabuluhan na paulit-ulit na panalangin. Sinabi mo to kanina. Ngayon, pakipaliwanag ha sa sagot mo ng paulit-ulit na panalangin ninyo sa pagrorosaryo at sa sinasabi mo na walang kabuluhang paulit-ulit na Antikristo. Pakipaliwanag. Mr. Moderator, pakiulit niya yung tanong niya. Pa-post yung time kasi naging dalawa yung tanong eh. Hindi ko alam kung saan doon yung ipapaliwanag ko. Time bro, Jeff. So pakiulit, Pastor Baler. Okay, ang tanong ko, ipapaliwanag mo, ano ang kaibahan ng paulit-ulit ninyong panalangin sa pagrorosaryo doon sa paulit-ulit na panalangin ng Antikristo? Ang tinatanong ko, anong kaibahan? Resume time. Ang kaibahan po sa amin, may kabuluhan kasi nga nakasulat sa Biblia, kinasihan nga ng Diyos. Again, Lucas 1:28, Lucas 1:41-42, Psalms 19:14, Sirach 58, lahat puro nasa Biblia. Hindi mo pwedeng walang kabuluhan to kahit ulit-ulitin mo to kasi pag binasa mo sa baba, kayo yung manalangin ng ganito, Ama namin, sumasalangit ka. Ulit-ulitin mo rin to kasi manalangin kayo ng ganito, ilang beses ka ba manalangin? Lord's Prayer, kasama to sa pagrorosaryo namin, Our Father, Ama namin. Next question. Sumasalangit ka, inulit-ulit namin yan eh. Okay, follow-up question. Kapag nagrorosaryo ba, ang hawak ba ng nananalangin, Biblia? O meron siyang hawak na rosaryo na ito'y may bilog-bilog? Yes or no? Parehas, letra por letra, kasi yung pinapanalangin namin, nakasulat sa Biblia. Again, nakasulat sa parehas, pagrorosaryo. Psalms 19:14, Sirach 58, Luke 1:28, nakasulat sa Biblia. Siyempre, babasahin mo yung nakasulat sa Biblia. Luke 1:42, Luke 1:41, puro nakasulat sa Biblia. So talaga nakasulat sa Biblia, talaga may kabuluhan. Ang walang kabuluhan, yung hindi kinasihan ng Diyos, yun yung mga hintil, yung mga pagano. Kami po ang nag-imbento ng salitang pagano, Catholic Church. Iyan ang pantukoy namin sa mga hindi kaanib ng simbahan namin. Next question. Kaya walang kabuluhan yung panalangin nila. Okay, next question. Kung ang pagrorosaryo ay kinasihan ng Diyos at ito ay biblical o nasa Biblia, nung bang nanalangin si Kristo sa bundok kasama ang tatlong alagad, may hawak ba silang literal na rosaryo na may bilog-bilog? Yes or no? Wala silang hawak na rosaryo kasi refer yun sa susunod na saling lahi kasi buhay pa yun si Mama Mary. So si Mama Mary, yun po yung pupurihin. Sabi niya dun sa Lucas 1:48, tatawagin akong mapalad ng lahat ng saling lahi. Sabihin lahat ng saling lahi, pag nasa langit na siya, yun na po yung pagrorosaryo sa Sirach 58, pag ninilay-nilay sa aming mga bibig at sa aming mga puso, Psalms 19:14, at siya ay taong matuwid, Santiago 5:16. Kaya ang panalangin ng taong matuwid, ipanalangin yung isa't isa, ay mabisa. Okay, next question. Sabi mo kanina, yung nagsasalita ng wika na hindi nauunawaan ay walang kabuluhan. Ang tanong ko sa iyo, nauunawaan mo ba ang dasal ng mga pari na Latin na walang salin na Tagalog? Yes or no? Kung nauunawaan mo ang Latin na panalangin na walang salin na Tagalog. Yes, naglalatin rosary kami kahit Pinoy ako kasi Latin rights kami. Naintindihan ko yan.
Tagyan ko pa ng talata. Juan 19:20. Iyan talaga ang mga unang wika. Hindi English, wala nga English dito. Saka na lang English, future na lang English, bro. Sunod na tanong. Okay, sunod na tanong. Yun bang mga Roman Catholic members sa loob ng iglesia, pag naglatin ang pari, naiintindihan ba nilang lahat yung wika na yon? Yes or no? Kung naiintindihan nilang lahat. Siyempre, naiintindihan nila sa Vatican, mga Latin yun, Roman Catholic yun. Again, Juan 19:20. Iyan ang unang lingwahe ng mga unang batch ng Kristiyano. Kaya nga nagtataka ako sa mga ewan ko sa inyo, ba't wala kayong mga doktrina man lang na galing sa Latin term? Kami, Rosarium, Purgatorium, o yung Katolikos yan sa Greek. Sa amin nakapanig yan, 1:19:20. Kayo wala kayong Latin, bro eh. Next question. Naintindihan namin yan, bro. Okay. Okay, sabi mo, ang pangunahing tumututol sa pagrorosaryo, sabi mo kanina, nang paulit-ulit, itong satanista at protestante. Okay. Ang tanong ko sa iyo, paano mo nalaman na ang mga protestante, sila'y mga satanista na tumututol sa pagrorosaryo? Ang tanong ko kung paano mo nalaman ayon sa Biblia. Una sa lahat, ang pinakaunang protestante talaga si Satanas, nagprotesta yan sa langit, kaya nga sinipa sa lupa. Saan mabasa? Pahayaga 12:9. Ngayon, sunod, si Martin Luther na rin, nag-reflect na rin sa kanya si Satanas. Apokalipsis 9. Ngayon, itong mga satanista, tutol ba sila sa pagrorosaryo? Letra po letra, page, ano yan, no? Time na. Yes, okay. Yan po, no, ang last question, no, ni Pastor Valeriano Polanco ng End Times Church. So, dako po tayo uli sa presentation ng ating negative side na si Pastor Valeriano Polanco ng End Time Church for 15 minutes. Pastor Valer? Okay, sige. Dadako ako sa presentation, ano. Okay, start na ba, Sir Moderator? Sir Yes, Moderator, start yes. na ba? Okay, start. Okay. Magandang hapon po sa inyong lahat, ano, kasi nasa negative side tayo. Yun pong pinagdidibatihan namin bago ako mag-present. Ang paksa doon ay patutunayan ng ating kapatid sa RCC na si Boy Letra na mababasa at ayon sa Biblia, ang pagrorosaryo ay kinasihan. Okay? Yung salitang kinasihan, yan ay katumbas ng salitang anointed. Ibig sabihin, pinahiran, kinasihan. Okay? Pag sinabing kinasihan, anointed ka. Anong klaseng anointed? Anointed with the Holy Spirit o kinasihan ka ng Holy Spirit. Kinasihan, anointed, ibig sabihin sumasang-ayon sa iyo ang Espiritu Santo. Ngayon, dito sa pinakauna, sa mga alagad tayo, merong ipinangako si Kristo. Kasi ang ipinangako ni Kristo doon, sabi niya, hintayin ninyo ang pangako ng aking Ama. Kasi darating yung pagkasi. Darating yung pagkasi o yung pahid na anointed, magmumula yun sa Espiritu Santo. Kasi doon po yan magmumula eh. Kaya dito sa John 14:18, ano? Babasahin po natin ang John 14:18 dito sa ating banal na kasulatan, no? Okay. John 14:18. Hindi po ako magmamadali kasi 15 minutes ito. Okay, hindi ako magmamadali kasi 15 minutes ang presentation eh. John 14:18 po, dito po ay ipinangako. Saan na ba ako? Bakit nalili? Okay, sa John. Okay, John 14:18, babasahin ko po yung ating talata kasi para mabasa dyan sa screen. Okay, kasi ambush debate po ito eh.
Okay, kaya isa-isay natin. Okay, dito na po tayo sa ating text muna. John 14:18, sabi po rito. Hindi ko kayo iiwang nangungulila. Babalik ako sa inyo. So ang binabanggit sa John 14:18, si Kristo, siya yung pagkasi. Ibig sabihin, yung mga alagad, hindi niya iiwan kasi siya yung pahid, pagkasi, nakakasihan niya siya. Kaya mapapansin natin doon na yung Holy Spirit na ipinangako, related din ito kay Kristo na mananahan. So yun yung pagkasi. Kapag ikaw ay isang membro sa katawan ni Kristo, tatahan si Kristo sa iyo, pati ang Holy Spirit, at mananahan din yung Ama. Kasi kinasihan ka eh. Pag sinabing kinasihan, inside. Hindi lang yung outside na parang may hawak ka ng ballpen, may hawak kang ballpen, na ito yung pagkasi. Ay hindi po. Sabi ni Kristo, hindi ko kayo iiwan. Ibig sabihin, John 14:20, nangako si Kristo, sa araw na yan, malalaman ninyo na ako'y nasa Ama. At sa araw din yan, sa John 14:20, sabi niya, siya naman daw ay nasa iyo at ikaw ay na kay Kristo. Ibig sabihin, yung pagkasi, kinasihan, yung pahid ng Espiritu Santo nasa inside, andyan sa iyo. No? Kasi ipinangako po yung pagkasi. Saan ipinangako yung pagkasi? Na kinasihan, kasi ang paksa po namin dito, sabi niya, kinasihan yung rosaryo. So ang rosaryo po, yan po yung parang pabilog-bilog na may krus sa dulo. So hindi po ipinangako ng Biblia na yung rosaryo na may bilog-bilog at may krus sa dulo, hindi yan ang pinangako na kakasihan. Kasi dito sa binasa natin, sabi niya, I will not leave you comfortless. Ibig sabihin, si Kristo na siyang kasi, para maipangaral ng mga alagad ng 100%, sakto ang pangangaral sa kanyang salita, kailangang manahan siya doon. Yun ang kasi. Yun ang pagkasi. Yun ang pahid. Yun ang anointed. Mananahan siya. So hindi naman tatahan si Kristo doon sa rosaryo na bilog-bilog na iba-iba ang materyales. May plastic, may kahoy. Diba? Nakikita ko yan eh. Yung iba kinukwintas pa nga eh. So andoon ba yung pagkasi ni Kristo na mananahan siya sa bilog-bilog na rosaryo na ito ay iba-ibang materyales, may kahoy at may plastic din? Hindi dyan. Kasi sabi niya sa tao. So ang tunay na kinasihan ay yung mananahan, yung anointed o yung anointing pahid sa tao at hindi sa rosaryo. Kaya rito, malinaw na hirap ang affirmative dito. Hirap ang affirmative dito na maitindig niya na yung paksa, na yung pahid at kasi ay nandun sa rosaryo na bilog-bilog na ito'y plastic o kahoy. So mahirapan na siya doon. Kasi sa tao pala ito pinapatungkol ni Kristo, no? Kaya dito makikita natin pa mga kapatid na sa John 14:18 na yan, na isa lang ang binasa niya rito, na si Kristo mismo ang nagsabi, sabi niya, I will come to you o I come to you. Yun ang kasi. Ibig sabihin, pupuspusin ka ng Espiritu. Kasi yung Lucas 4 na binabasa niya at binabanggit din kanina, ay Lucas, 4:18. Balikan natin ang Lucas. Makikita natin dito yung Lucas, no? Balikan ko yung Lucas. Sama natin sa presentation. Okay. Lucas 4. Dito nababasa rin talaga yung salitang pagkasi o anointed. Nababasa talaga dito yan eh. O Lucas 4. Sabi dito. 18. Sabi po dito. Umpisahan ko na sa 16. Umuwi si Jesus sa Nazaret na kaniyang nilakhan. Gaya ng kanyang kinagawian, pumasok siya sa sinagoga. Ng araw ng pamamahinga, tumindig siya at upang bumasa. 17. At ibinigay sa kanya ang aklat ng propeta Isaias
at binuksan ang aklat sa dakong kinasusulatan ng ganito. Binuksan yung aklat. Ano ang nabasa niya sa aklat? Sumasa akin ang Espiritu ng Panginoon. Yun ang pagkasi. Ibig sabihin, kinasihan siya ng Espiritu ng Diyos. Sumasa kanya eh. Kasi yung pagkasi, anointed yan eh. Taglay mo ang Espiritu ng Diyos, sumang-ayon ang Espiritu ng Diyos sa'yo. At ang sabi rito, sapagkat hinirang niya ako upang ipangaral sa mga dukha ang mabuting balita. Sinugo niya ako upang ipahayag sa mga bihag at sila'y lalaya, at sa mga bulag na sila'y makakakita upang bigyang kaluwagan ang mga sinisiil. So dito malinaw sa Lucas 4:18, ang referensya na karugtong nito ay Isaiah 61, na yung Espiritu ng Diyos kumasi sa kanya. Ibig sabihin, anointed siya ng Espiritu ng Diyos. Kumasi. Kinasihan siya ng Espiritu. Ibig sabihin, may otoridad siyang mangaral, meron siyang otoridad na maipangaral at biglang laya yung mga sinisiil at yung mga bulag makakita. Yun ang salitang kasi, kinasihan ka, pinahiran ka, anointed ka ng Espiritu Santo. Hindi yung rosaryo. Kasi yung rosaryo, hindi naman makakapangaral yan eh. Yung rosaryo na bilog-bilog, paano makakapangaral yan kung dyan mananahan ang Espiritu Santo at dyan yung pagkasi? Kaya doon sa pagkasi, ang kinasihan yung salita. Sino ang kinasihan? Yung salita. Ang salita na berbo na nagkatawang tao, siya yung kinasihan. Kaya malinaw sa Biblia kung sino ang kinasihan eh. Hindi ang rosaryo. Ang kinasihan yung berbo na nagkatawang tao dahil sabi niya, the Spirit of the Lord anointed me. Una sa kanya yung Espiritu, nanahan sa kanya. Yan ang malinaw. Kaya pag-isipan natin yan, na alin ba talaga ang kinasihan? Yung rosaryo o yung salita ng Diyos? So ang kinasihan dyan, yung salita ng Diyos, kasi siya yung berbo na nagkatawang tao at nasa kanya talaga ang Espiritu Santo. Okay, babasahin natin ha sa umpisa doon sa Mateo. Tignan natin dito sa Mateo 3. Dito, yung pahid, yung pagkasi, makikita rin yung pagkahid sa Mateo 3 eh. Dito na lang tayo siguro sa 16, umpisahan natin. Nang mabautismuhan si Jesus, umahon siya sa tubig at nabuksan ang langit. At nakita niya ang Espiritu ng Diyos na bumababa sa kanya. Yun yung kasi. Mateo 3:16, nakita na bumababa yung Espiritu ng Diyos. Hindi sa rosaryo bumaba, kundi sa berbo na ang salita. O kaya madali lang. Saan ba talaga kumakasi ayon sa paksa? Ang Espiritu ng Diyos kumakasi diyan sa salita na berbo nagkatawang tao, hindi sa plastic, hindi sa kahoy, no? At sabi rito, bumaba sa kanya gaya ng isang kalapate at isang tinig mula sa langit na nagsasabi, may tinig. Ito ang minamahal kong anak na lubos kong kinalulugdan. Ang linaw, sinuportahan ng Ama yung pagbaba ng Espiritu. At sabi, bumaba ang Espiritu doon sa berbo na nagkatawang tao na siyang salita at sinuportahan ng Ama. Sabi niya, ito ang anak ko na kinalulugdan. So hindi sinabi na ito yung rosaryo na kinalulugdan kong kinasihan. Malayo po sa rosaryo yan. No? So dito nakita natin sa 3 talata na ang salitang kinasihan, pahid, o yung anointing, o yung pananahan. Yan po ang nakikita ko dyan pag sinabing kinasihan. Kaya nga ang Biblia, kinasihan siya sa ikatututo. Kasi ang Biblia, hindi pwedeng magsinungaling. Bakit? Kinasihan niya ng Espiritu Santo. So dapat yung aral, yung doktrina, pag sinabi natin kinasihan yung aral natin, ay dapat po nakasusog talaga sa Biblia. Kasi ang Espiritu Santo, ang babalikan niya at bababa siya doon sa salita na naipangako. Ngayon sa Lumang Tipan, meron akong sinipi kanina sa Lumang Tipan na bago ka maging hari, papahiran ka ng langis. Si David,
pinahiran siya ng langis at ang nagpahid sa kanya ng langis ay si Propeta Samuel. Ano ang ibig sabihin ng pagpahid ng langis? Ibig sabihin, inaanoint ka, kinakasihan ka ng Diyos na maging hari. So ang Espiritu ng Diyos ay sumasayo. Yun ang salitang kinasihan. Pag sumasayo ang Diyos, sang-ayon ang Diyos sa'yo. Pero pag hindi ka pinahiran, hindi ka rin kinasihan. At ang Espiritu ng Diyos hindi sumasayo. Kasi sabi doon, ito ang sabi ng Panginoon. Kapag pinahiran ka, pag kinasihan ka, ito ang sabi ng Panginoon pagka ikaw ay kinasihan. Katulad ni Jeho. Si Jeho sa 2 King, pumunta siya doon kay Jezabel para patayin niya si Jezabel. At may nagtanong sa kanya kung sino siya. Sabi niya, si Jeho ay pinahiran siya ng Diyos at si Jeho, sabi niya, thus saith the Lord, ito ang sabi ng Panginoon. Ganon din ang mga propeta, sila Isaiah, sila Jeremiah, sila Daniel, may mga propeta na sinasabi nila na thus saith the Lord. Ibig sabihin, kinasihan. Ito ang sabi ng Panginoon. Ganon din si Christ Nung kinasihan siya, bumaba yung Espiritu sa kanya at pumahid, kinasihan siya, ito ang sabi ng Panginoon. Kasi nakasang-ayon doon yung Espiritu ng Diyos. Kaya napakahirap kung hindi kasang-ayon ang Espiritu ng Diyos. Ito pa, John 15:26, malalaman natin pag kinasihan. Kasi nandun ang Espiritu Santo. Pag kinasihan, andun ang Espiritu Santo. So yan kasama yan sa presentation natin na pag kinasihan, andoon ang Espiritu Santo. Okay, John 15:26. Babalik po tayo sa John 15:26. 1 minute. Ilang minuto, moderator? 50 seconds. Okay, babasahin ko na lang yung 26, no? Okay. Sa John 15:26, basahin ko na lang. Sabi rito. Ngunit ang patnubay, ang Espiritu ng katotohanan, ang pagparito mula sa Ama, susuguin ko siya sa inyo, buhat sa Ama at siya ang magpapatotoo tungkol sa akin. So nakita natin ang Espiritu Santo patnubay, susuguin sa inyo. Saan siya pupunta bilang pagkasi? Sa mga alagad at hindi sa rosaryo. Hindi doon sa mga bilog-bilog. Okay, sige, kung seconds na lang yan, moderator, wave ko na. Okay, na-wave na po ni Pastor Valeriano Polanco ang titirang seconds to play. So, napakaganda ng laban sa hapong ito. Check natin ang kanilang topic na pinag-uusapan. Patutunayan ko na ang gawaing pagro-rosaryo ng Catholic Church ay kinasihan. Okay, so yun po ang kanilang topic na pinag-uusapan sa hapong ito. Ang ating affirmative side ay si Brother Boy Letra ng Roman Catholic Church at ang ating negative side ay si Pastor Valeriano Polanco ng End Time Church. So dito po tayo ngayon sa cross-examination sa part ng Roman Catholic Church. Brother Boy, 10 minutes for the cross-examination. Salamat. So, unang tanong sa lahat ng mga sitas na ginamit mo, John 14:18, Lucas 4:18, Matthew 3:16, John 15:26. Saan nakasulat na ang pagrorosaryo hindi kinasihan ng Diyos? Ang sagot ko po sa iyo, yung sinasabi mo kung ang tanong mo kung saan doon ang rosaryo ay kinasihan, hindi mo mababasa sapagkat hindi kinasihan ang rosaryo. Kasi kung kinasihan ang rosaryo, dapat including siya sa talata. So dahil hindi including, ibig sabihin hindi kinasihan at hindi kasama. So ibig sabihin yung mga panalangin nyo, hindi nakasulat sa talata, so hindi siya kinasihan ng Diyos. Kasi sa amin, panalangin nakasulat sa Biblia, Luke 1:28, 42-41, yan yung pagrorosaryo. Letra por letra nakasulat. Yung panalangin nyo ba nakasulat sa Biblia, letra por letra, para masabi natin kinasihan ng Diyos? Sa amin, letra por letra Sir Moderator, paki-compress mo yung tanong. Sir Moderator, paki-compress mo na yung tanong. Stop mo na yung time, Bro Jeff. Paki-stop mo na yung time. Okay, paki-stop mo na yung kanyang oras. Ulit lang, Brother Boy, yung pagtatanong, medyo hindi yata nakuha ni Pastor Valer. Dapat pagka kinasihan, dapat nakasulat.
namin sa Rosario, nakasulat letra por letra sa premise, sa presentation ko, Luke 1:28, 41, 42. So yung panalangin nyo ba nakasulat sa Biblia, letra por letra? Sa amin nakasulat eh. Okay, ang sagot ko po sa inyo, no, sa affirmative, hindi lahat ng panalangin ay nakasulat sapagkat ito ay nasa operasyon ng Espiritu Santo. Kapag ang Espiritu Santo na pagkasi, siya na ang gabay na magtuturo sa panalangin. Ibibigay niya yung panalangin na hindi letra por letra na nakasulat lagi na paulit-ulit na panalangin sapagkat yan ay nasa operasyon na ng Espiritu Santo. So yan ang sagot ko sa iyo. Next question. So sabi mo, pag nakasulat, kinasihan ng Diyos. Yung dasal na nakasulat yun, Lucas 1:28, Lucas 1:42, 41, Santiago 5:16. So kinasihan pala ng Diyos yung panalangin namin kasi nakasulat pa. Letra por letra yan, nakasulat. Yung sinabi mo, na tanong mo sa pagro-rosaryo kung saan sa mga talatang ginamit ko na hindi mababasa o mababasa ang pagro-rosaryo, ang sagot ko sa iyo, not including. Hindi kinasihan. Kaya yan ang sagot ko sa iyo. Bakit hindi ko nabasa yung rosaryo mo sa talatang ginamit ko? Ba't hindi ko nabasa? Sapagkat hindi nga yun kinasihan eh. Next Kasi question. sagot ko yun sa iyo. Okay, next question. So yung dasal namin, Lucas 1:28, Lucas 1:41, 42, hindi yun kinasihan, yung dinadasal namin. Yan yun eh. Hindi siya kinasihan o hindi kinasihan. Okay, kung ang Nakasulat eh. tanong mo kung kinasihan ba ang Lucas 1 at yung mga talatang ginamit mo, yes, kinasihan yan. Pero yung rosaryo, hindi. No? Hindi yung rosaryo ang kinasihan. Kung yung pagdadasal mo, binabasa mo sa salita, yes, kinasihan kasi ang kinasihan yung salita, yung berbo. Pero yung rosaryo, yun ang ating debate. Doon ako tumututol na hindi kinasihan ng rosaryo. At hindi mananahan ang Espiritu Santo diyan sapagkat sa tao siya mananahan. At yun ang bibigyan niya ng gabay. Next question. Sunod na tanong. Yung mag-isa o kailangan ng tao na gagabayan ng Espiritu Santo para makapagrosaryo? Pili ka. Sir Moderator, paki-compress muna. Okay, stop yung time. Paki-ulit yung wag mo masyadong bilisan. Yes, stop muna ng time. Okay, Brother Boy, paki-ulit ng naka-stop yung time. 32 seconds, Brother Boy. Okay, iba-ibahin ko na lang, bro. Sige. Pamute mo na yung Pamute mo na yung bagong pasok. Pakiusap muna sa mga bagong pasok, paki-mute lang. Brother Idwell, paki-mute po, pakiusap. Salamat po. Okay, Brother Boy, 6 minutes and 32 seconds. Pakiulit. Ito na lang. I-continue mo na, ito na lang. Sige. Lucas 1:48, sapagkat nilingap niya ang abang kalagayan ng kanyang alipin, sapagkat tiyak na mula ngayon ay tatawagin akong mapalad ng lahat ng saling lahi. So, matutupad ba to na lahat ng saling lahi tatawagin siyang mapalad, letra por letra? Matutupad ba to? Ang sagot ko sa iyo, yes, dahil nakasulat yan at yan ay kakasihan ng Espiritu Santo sapagkat ang Espiritu Santo ang babalikan niya yung nakasulat. Pero kung rosaryo ang ating sasabihing kinasihan at magiging mapalad, ay hindi sapagkat hindi namang kinasihan ng Espiritu Santo yung paksa natin na iyan ay kinasihan ng Biblia. Yan ang sagot ko sa iyo. Next question. Saan nga nakasulat na hindi kinasihan yung rosaryo? Yun yung tanong ko. Sinabi mo yan eh. Okay, ang sagot ko sa iyo, moderator, sasagot ako. Kung tinatanong mo ko kung saan mababasa na hindi kinasihan, ibig sabihin, ang rosaryo ay hindi kasama sa plano ng Diyos. Kasi kung kasama sa plano, dapat yon ay nailagay na dyan. Kung yan ang tanong mo sa akin. Sunod na tanong, sabi mo yung mga kahoy, plastic, yung mga bagay
Sabi mo hindi yan kinakasihan ng Diyos. Kung may mabasa ako sa yung mga banal na bagay, letra por letra sa Hebrew, mga banal na bagay na nakalaan sa Diyos, tatanggapin mo, nagkamali ka na. Sir Moderator, bago ako sumagot, basahin niya muna and then sasagot ako kung categorical yan o hindi. Pwede ba pahintulutan na basahin? Okay, paki-stop muna yung time, Brother Jeff. Naghihingi ng katwiran si si Pastor Valeriano na pwede bang basahin, Brother Boy. Stop natin yung time, Brother Jeff. Anong talata Sige. daw yun? May basa ba, Brother Boy? Para may lagay sa screen. Sige, as a premise, sabi niya kasi, yung mga kahoy, plastic, ay hindi yan kinakasihan ng Diyos. Yung mga kahoy, plastic, o kung ano pa man, hindi niya nga sinama yung papel kasi yung Bible, papel naman to. Ngayon, ang tanong ko, kung may mabasa ako ng mga bagay, gawa man sa kahoy o kung ano mang gamit, na nakalaan sa Diyos, kung may mabasa ako, natatanggapin niya na kakasihan pala ng Diyos yung mga gamit na nakalaan sa kanya, basta nila. Sandali lang, Brother Boy. May request si Pastor Val. Kung pwede ba daw ibigay mo yung verse na yan para makita niya kung tama ba yung interpretation. Sige. Naka-stop yung time natin, 4 minutes and 40 seconds. Sa premise mo, sabi mo hindi ang kinakasihan ng Diyos. Nabasa mo ba sa Levitico 22, talatang 2 ang salitang holy things? Pwede bang basahin muna natin para kung magtatanong siya ng categorical, sasagutin ko? Leviticus, ano yun, Brother Boy? Leviticus. Basahin ko na lang. Sige. Levitico 22 talatang 2. Sabi niya, hindi daw kinakasihan yung mga kahoy, plastic. Tingnan natin dito. Sabihin mo nga kay Aaron at sa kanyang mga anak na dapat nilang igalang ang mga bagay na inilaan sa akin ng mga Israelita upang hindi malapastangan ng aking pangalan. Ako si Yahweh. Sa Hebrew, holy things. Dun sa usage. Strong's Concordance. Yan, holy things. Hindi ba yan kinasihan? Okay, sasagot. Ano ang tanong mo dyan? Paki-diretsyon tanong. Ano ang tanong mo dun sa binasa mo? Pastor Valeriano, sandali, Pastor Valeriano. Brother Boy, ano ang pinaka-specific na tanong patungkol dyan? Ito, gawa to sa mga materialis, kaya nga holy things. Hindi ba to kinasihan? Sabi niya kasi hindi daw kahoy, plastic. Holy things to. Kinasihan ba to o hindi? Okay, resume time, Pastor Valer. Pakisagot ng tanong, resume time. Kinasihan ng Diyos yan o hindi? Holy things. Okay, sasagot na ako, Sir Moderator, ha? Yes, go ahead. Okay. Yes. Ang sabi doon, banal na mga bagay. Okay. Kaya lang ang Leviticus ay hindi po Roman Catholic yan. At ang Leviticus, hindi po yung mga bagay na yan, including yung rosaryo na siyang debate natin. Kasi ang debate natin yung rosaryo, yan po'y Leviticus. At hindi po Roman Catholic Church yan. Yan po'y Israel at grupo ng mga Levita at nila Moises, nila Joshua, nila Aaron. So hindi po sila kasama. Next question. Ngayon, okay, next question. Next question. 'Di ba ang main part, ang pinaka-sentro ng rosaryo, yun yung krus na nakalarawan kay Kristo na nakapako siya sa krus, hindi ba yun banal? Para sa iyo? Okay, Nilaan namin yun sa Panginoon. Sasagot na ba ako, moderator? Sasagot yes, na. Sagutin mo. Yes, go ahead. Kung tinatanong mo ako kung sino yung banal, kung yun bang ipinako o yung pinagpakuan, kasi na kay Kristo tayo, ang sagot ko sa iyo, yes, si Jesucristo yung salitang banal na ipinako sa krus at yung pinagpakuan ay hindi banal. Yan ang sagot ko sa iyo. Yung ipinako ang banal kasi si Kristo ang Holy One of Israel dyan, si Kristo yung banal, pero yung pinagpakuan hindi siya banal. Yan ang sagot ko, Sir Moderator. Saan mabasa sa Biblia yung krus na pinagdanakan ng dugo ni Kristo hindi banal? Saan nakasulat? Sabi mo yan eh. Sasagot ako, Sir Moderator. Yes, go ahead. Kung ang tanong mo sa akin, saan mababasa na ang krus ay hindi banal, wala pa akong nabasa na ang krus ay banal dito sa debate natin at sa banal na kasulatan dito sa Bagong Tipan.
Pero sigurado ako yung ipinako siya yung banal. At yung pinagpakuan hindi banal. Kaya hindi banal yung krus. Yung ipinako doon ang banal. Yan ang sagot ko sa yung muli. Next question. Mr. Moderator, sabi ko kanina pa to talaga, sabi ko talata, chapter and verse, kung may mabasa ba yung sinabi niya ngayon lang na yung pinagpakuan yung pinagpakuan na krus ni Kristo na dumanak yung dugo niya doon, hindi banal. Saan nakasulat yung Mr. Moderator? Talata eh. Okay, Mr. Moderator, talata. Stop muna yung time, moderator muna, no? So, narinig naman ng moderator ang sagot ni Pastor Valeriano. Wala pa siyang nabasa na ang pinagpakuan ay banal. Kundi ang nabasa niya, ang ipinako doon sa pinagpakuan, yun yung banal. Yun yung sagot po ni Brother Pastor Okay. Franco. Okay, next question, Brother Boy. Resume time, 2 minutes and 19 seconds. Unang Korinto 1:18, sapagkat ang salita ng krus ay kahangalan sa mga napapahamak, ngunit sa atin iniligtas, ito ay kapangyarihan ng Diyos. Sabi niya yung salita ng krus, kahangalan sa mga napapahamak. So hindi banal yung krus ni Kristo. Tindigan mo talaga. Okay, Sir Moderator, sasagot ako ha. Yes, Malinaw yung talata na binasa niya, ang salita ng krus. So ibig sabihin, yung salita, yan yung verbo na nasa krus. Kasi si Kristo ang salita na nasa krus at hindi yung krus ang banal, kundi yung salita, kaya salita ng krus. Si verbo ang salita doon. Yun ang banal. Next question. Salamat dito sa Galatia 6 talatang 14. 'Di ba? Maliban na magmapuri si Pablo, maliban sa krus ni Kristo. So maliban yung ginagawa ni Pablo na magmapuri sa krus ni Kristo, mali. Kasi hindi pala banal eh. Ba't nagmamapuri siya sa krus ni Kristo? Galatia 6:14. Sir Mali, Moderator, paki-post yung time. Pwede bang basahin niya ng buo? And then Okay, saka siya magtanong kung categorical o hindi categorical. Oo, basahin natin ha. Ako magbasa, Brother Boy. So sa Galatia chapter 6 verse 14. Datapwat, malayo nawa sa akin ang pagmamapuri. Ay nawala. Ang maliban na sa krus ng ating Panginoong Kristo, na sa pamamagitan niya, ang sanglibutan ay napako sa krus sa ganang akin at ako'y sa sanglibutan. Pastor Val? Yan. Ano ang tanong ni Boy Letra doon? Sabi mo, yung krus ni Kristo hindi banal. Sabi dito, subalit huwag nawang mangyari sa akin ang magmalaki maliban sa krus ng ating Panginoong Hesukristo. So maliba yung magmamapuri sa krus ni Kristo kasi hindi pala banal yun. Maliba yung ginawa ni Pablo na magmapuri sa krus ni Kristo. Letra por letra sa krus ni Kristo, magmapuri. Mali, tama. Sasagot ako ha. Hindi mali yung sinasabi ni Apostol Pablo sa sulat niya na huwag nawa siyang magmapuri sa krus ni Hesukristo. Sapagkat yung dinanas ng Panginoon sa krus ay hindi kayang lagpasan ni Pablo. Bagamat may nararanasan si Pablo. Pero ang sinabi ni Paul sa krus ng Panginoon, huwag kang tumutok sa krus, tumutok ka sa Panginoon. Yan ang sagot ko sa iyo. Ano ang subject dito? Letra por letra. Huwag nawang mangyari sa akin ang magmalaki maliban sa krus. Di ba ang subject dito sa krus ni Kristo ng ating Panginoong Hesus? Ano yung subject dito? Yung krus o si Jesus Christ? Di ba yung krus? Kaya sasagot ako. Kaya nga sabi ko kanina, hindi mali yung sinabi ni Pablo sa krus ni Hesukristo. Pero ang krus, wala siyang dugo na pinatagas. Si Kristo ang ipinako sa krus, siya yung may dugo na pinatagas para sa salvation. Yung krus, wala naman salvation sa krus eh. Dahil wala naman dugo yung krus. Kaya sabi niya, wag nawa ako magmapuri sa krus ni Kristo. Time na. Mainit ang laban. So, greet muna natin si John Kunaha Promo, no? Kasi Denmark nandito, saka si Emily, ano. So, yun po ang first round ng ating debate. Napakainit po at batiin ko lang si Pastor Cesar, nandito rin si Pastor Cesar, ano. So, tuloy tayo sa rebuttal stand ng ating affirmative side.
10 minutes na lang po ang bibigay natin sa rebuttal stand. Yes. Brother Boy Letra, 10 minutes for your rebuttal stand. Alright. So, hindi kami napunta dun sa nilalaman ng prayers o sa prayers. Napunta kami dun sa materials. So, syempre, ginamit natin yung Levitico 22 talatan 2 dahil meron talagang mga bagay na nakalaan, mga banal na bagay na nilalaan sa Panginoon. Syempre, una dyan yung mga Hudyo. Pero 'di ba dito sa dito sa Efeso, yan ay mga sa Colosas 2:17. Syempre, yung mga bagay na nakalipas, yan ay aanino sa bagay ng mga paparating, no? Kaya kung bagay ay ginagamit, syempre pag-aalay sa kay Yahweh, ay gumagamit niya sila ng mga banal na bagay. Kaya nga holy things yun eh. So ang inalay naman nila doon yung mga kambing at tupa. Syempre sa bagong tipan si Kristo. O alin naman yung ginamit namin, yung imahe mismo na ipinagpako siya sa krus ni Kristo kasi napunta tayo sa materials, hindi tayo napunta sa prayers. Kasi kung sa prayers, sasabihin mo walang kabuluhan yan, ay yari ka talaga dyan kay Apostol Pablo. May kinasihan niya kasi nakasulat sa Biblia at hindi lang sa gospel pa mismo, no? Dito sa Lucas 1, yung Lucas, no? Ebanghelyo po yan ni Lucas na ikaliligtas maging mga Hebreo o mga Hudyo. Roma 1 talatang 16. So hindi tayo napunta sa prayers, din tayo napunta sa materials, yari ka pa rin. Kasi yung materials na yan, no? Yan po ay kinasihan ng Diyos kasi yan po ay pagmamalaki namin sa krus ni Kristo niyan. Siyempre kwintas yan eh. At may meron talaga mga beads yan. O siyempre ano yung pendant niyan? Iyan talaga ang sentro niyan, no? Dito sa may binasa natin kanina, no? Sa isang talata makalusot ka, dito hindi ka makalusot, bro eh. Subalit, Galatia 6:14, subalit huwag nawang mangyari sa akin ang magmalaki. So hindi siya magmamalaki. May exemption sa krus ng ating Panginoong Hesukristo. Siyempre, alam naman krus ng ibang ating Panginoong Hesukristo. Nasa pamamagitan nito, yung krus ni Kristo, ang sanglibutan ay ipinako sa krus para sa atin at ako'y sa sanlibutan. Letra por letra yan. So yan po ay diyan ka talaga madadali, bro, kasi diyan ka sa materials actually kaya natin itindig yan, no? So yan po ay mali po na sasabihin natin ng krus ni Kristo hindi banal. So alanganin po yan kasi nga pinagmamalaki niya, pinagmamalaki. So yan po ay dinanakan ng dugo ng ating Panginoong Jesucristo. Yan po dumanak ang dugo ni Kristo, no? Kaya nga pinagmamalaki yan wala naman talaga, daming talata dito. At ang magsabi nga, nagulat talaga ako, sinabi mong hindi banal ang krus ni Kristo, ay lalabas niyan, ikaw po ay kaaway. At sabi mo pang walang kabuluhan, ay dito natin mababasa yan sa Efeso 3:18, no? Efeso 3:18. Dagdagan natin yung talata. Sinapunta tayo sa materials o sa mga material. O dito sa 18:3. Aking dinadalangin na magkaroon kayo ng kapangyarihang matatarok. Ito Efeso 3:18. Ay Filipos pala. 3:18. Sapagkat marami ang mga lumalakad na siyang madalas kong sinasabi, ito'y kanyang sinasabi sa inyo na may pagluha na sila'y mga kaaway ng krus. Ang subject dito, krus ni Kristo. So kaaway kayo ng krus ni Kristo. Sorry, Pastor Van. Ba't sinabi mong hindi banal yung krus ni Kristo? Saan naman nababasa yun? So walang mabasang ganun. Yung krus ni Kristo hindi po banal. Actually, maraming talata sa Biblia. Unang Korinto, Unang Korinto. Maraming talata dito about sa krus ni Kristo. Kasi ito talaga ang Biblia talaga. Ang kinasihan at ito talaga ay sinusunod po talaga ito at ito ay ginagamit ng Roman Catholic Church. Lahat po dito kabisado namin kaya naka-pattern tayo dito. So dito sa 23. Subalit, ito
Siyempre, yung krus naman talaga ni Kristo yung ipapangaral namin eh. Wala naman kaming ibang krus na ipapangaral. Unang Korinto 1:23 o sa 22. 22 ba yun? O ito na lang, no? Dito na lang tayo sa pagmamalaki ng krus ni Kristo. Ito ay alituntunin. Kaya nga, doktrina talaga to na ipagmalaki natin yung krus ni Kristo eh. O, sa 17. Sa 16. So, kapayapaan at kawaan-nawa ang sumakanilang lahat na lumalakad sa alitungtuning ito at maging sa Israel ng Diyos. So yung alituntunin na magmapuri sa krus ni Kristo, iyan po ay alituntunin ni Apostol Pablo. So kailangan talaga natin yan gawing alituntunin. So ano ginawa mo? Ba't sinabi mo hindi banal? Hindi yun pagmamalaki or pagmamapuri sa krus ni Kristo. Ang linaw dito, Pastor Balo, magbalik loob ka na sa Katoliko. No, kaya nga pag nananalangin kami ng rosaryo, ano bang ginagawa namin? Hindi mo rin natanongin, isama natin sa topic para madagdagan yung ista natin dito. Siyempre, nagsa-sign of the cross muna kami. Ayan nga, kaya nga, pagmamalaki namin yung sa krus ni Kristo, basahin natin ha. O ang dating Biblia Tagalog, o dating Biblia or King James Tagalog 1905, letra por letra, buhat ngayon. Sino man ay huwag bumagabag sa akin. Sapagkat dala-dala niya, ni Apostol Pablo, nakalimbag sa aking katawan. No, ang mga tanda ng paghihirap ni Kristo. O yan, letra por letra yan. Pag nagro-rosaryo kami, dala-dala namin nakalimbag sa aming katawan ang mga tanda ni Kristo. Ano ba yung tanda ni Kristo? Siyempre, yung krus talaga ni Kristo, yung tanda ni Kristo. Since simula pa ng time ng mga ng mga first century hanggang ngayon, yan talaga yung tanda ng mga Kristo. Ay, ni Kristo, krus talaga. Oh, dala ko nakalimbag sa aking katawan ang krus ni Kristo. Yun yung pagmamapuri sa krus ni Kristo. Hindi mo yan pwedeng sabihin hindi yan banal. Sapagkat yan ay holy things dito sa Levitico. Meron talaga mga banal na bagay. Mga banal na bagay, winiwisik ang pangayan nila ng dugo, yun yung para mararaan nila. Siyempre, iba naman namin. Siyempre, meron din yung katuparan sa New Testament kasi umaanino yan sa mga bagay na paparating. Colossus 2:17. Yun yung letra por letra. So, balik tayo dito sa pagdorosaryo. O, di mo natutulan na dito sa Lucas 1:48, no, tatawagin si Mama Mary, ang ina ng Katoliko, ang ina naming mga Katoliko, na mapalad. O siyempre, paano tatawaging mapalad? Siyempre, ginaya namin yung ginawa ng mga nakasulat sa Biblia. Ginaya namin si Arkanghel Gabriel. Ginaya namin si Saint Elizabeth. O sa Hebreo 7:13, inyong alalahanin kung paano namuhay ang mga unang tao, kung paano ang kanilang pananampalataya. O alalahanin daw, yun yung katuparan sa kaya na lang natin na yung aking mga bibig, no, at ang aking mga puso na nagsasabi at nagninilay-nilay o sa ikaluluwalhati ng Diyos. Psalms 19:14, letra por letra, maging kalugod-lugod nawa ang aking mga salita, nakasulat sa Biblia, kalugod-lugod yan ang aking mga salita sa aking bibig, at ang pagbubulay-bulay o pagbubulay-bulay sa mga nakaraan, no, wala naman ibang pagbubulay-bulay sa aking mga puso, sa inyong paningin o Panginoon, ang aking malaking boto at aking manunubos. So kung ang premise natin ay nakasulat sa Biblia, at yung nakasulat sa Biblia, unang Timoteo 3:15, ay ikalawang Timoteo 3:15, yun yung kinasihan ng Diyos. Nakasulat sa Biblia yung mga prayers namin including sa pagrorosary. Again, Lucas 1:28, Lucas 1:41, Lucas 1:42, Santiago 5:16. Ano pa? Yun nga, yung pagsasign of the 17, ito yung alituntunin, pagmamapuri sa krus ni Kristo. Dala kong nakalimbag sa aking katawan ang tanda ng paghihirap ni Kristo at tanda ni Kristo sa King James Version. The sign of Christ. Nilimbag niya sa katawan niya, dala-dala. Dahil yun yung alituntunin eh.
Ngayon, paano nyo matutupad yung sinabi ni Mama Mary? O lahat ng saling lahi, kaya nga lahat ng saling lahi, pinupuri namin si Mama Mary sa pamamagitan ng paglurosaryo, pag ninilay-nilay. O Time. sabi na kinatawag namin, Boy, hands up, no, Brother Boy. Yun po ang rebuttal stand for 10 minutes ni Brother Boy Letra. Shout out ko lang, nanonood si Brother Alvin Gitamundok. Brother Alvin, pasok ka mamaya para mapag-usapan at may finalize yung debate mo kay Armando Borja. Kung narinig mo, mamaya hintayin ka namin after the debate. Okay, so tuloy tayo sa cross-examination for 10 minutes ni Pastor Valeriano Polanco. Pastor Valer, 10 minutes. Nakamute yata si Pastor Valer. Nakamute yata, Pastor Valer. Okay, sorry, nakamute pala ako. Kaya ang tanong ko, unang tanong, sabi mo, hindi tayo napunta sa laman ng rosaryo, kundi sa materyales. Ang tanong ko sa iyo, ano ang laman ng rosaryo na mababasa sa Biblia? Ang sagot, ang nilalaman ng panalangin sa pagrorosaryo nakasulat sa Biblia, siyempre, Hail Mary, full of grace, the Lord is for letra, Lucas 1:28, no? Doon naman sa pinagpala ka sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus na nasa sinapupunan. Dito sa Lucas 1:41. Dito naman sa Mother of my Lord, no, the equivalent to God, Mother for letra, dito sa kay Strong's usage, yung Lord is equal to God usage. So nakasulat din sa Biblia, ang ina ng aking Panginoon, no, puro nakasulat lahat sa Biblia letra por letra, bro. Question. Yan yung nilalaman ng prayers. Okay. Follow-up question, anong taon na imbento ang rosaryo? Pwede mo bang ibigay? Anong taon na imbento? Bayano natin dito. Kasi sa mga susunod niya generation na yan kasi nga sa time nila Jesus Christ buhay pa si Mama Mary. Pwede silang dumayre kay Mama Mary na mapalad ka. Ngayon nung wala na si Mama Mary, nasa langit na, through the rosary na bagay na kinasiyahan ng Diyos dito sa Levitico 22 talatang do sa mga bagay na kinasiyahan ng Diyos, yun yung cross ni Cristo, Galatia 6:17 is 16. Sa susunod na saling lahi na po yan. Next question. At ayan po ay pinagtitibay batay sa CCC pinagtitibay. Next question. Alin ang nauna, yung laman ng rosaryo na nakasulat sa Biblia o yung rosaryo? Alin ang nauna? Yung laman ng rosaryo o yung rosaryo? Parehas kasi yung term na rosaryo nakasulat yan sa Biblia. Sirach 58. Rosarium yan, Latin yan Juan 19:20. Greek, Hebrew, Latin. Sabay yan bro, yung term rosaryo nakasulat sa Biblia bago pa yung Kristyanismo. Okay. Follow-up question, ang sabi mo sabay, no? Sabi mo sabay. Yung bang tao, pwede ba siyang manalangin ayon sa nakasulat sa Biblia nang hindi siya hahawak ng rosaryo na ito'y gawa sa bead, sa kahoy o sa plastic? Yes or no? Kung pwede siyang manalangin na hindi hawak yung mga beads ng rosaryo. Pwede. Pero wala rin nagsabi na bawal, bro. Same lang yan. Kaya nga utos yan, bro. Utos yan, sir. Psalms 19:14, nagninilay-nilay kami sa aming mga bibig, sa aming mga puso. Kasi nga, sabi ni Mama Mary, tatawagin ako mapalad ng lahat ng saling lahi. Bakit hindi nyo ginagawa yan? Hindi nyo tinatawag na mapalad si Mama Mary. Kaso nga lang, di rin naman kayo lahat ng saling lahi. Kami, tuloy-tuloy kami since 33 AD. May lahi dito. Mapalad si Mama Mary. Sunod-sunod yan Kasi salita ng Diyos yan. Okay, next question. Sabi mo, kinasihan ang rosaryo kasi yan ang paksa natin, ano? Ngayon, sabi mo, ang tatak, ang sign o sign, tatak, ay yung pagsusuot ng rosaryo, yung may cross. Sabi mo, yan ang tatak, no? Kanina. Ang tanong ko sa iyo, saan mababasa sa Biblia na yung pagsusuot ng krus, na kung may rosaryo na krus,
Saan mababasa sa Biblia na yan ang tatak ng Diyos? Letra por letra dito sa basahin natin na. Nasaan na 'yun? Dito sa dito na lang sa New Testament, Galatians 6:17. Nilimbag yung sign of the cross, no? Dala-dala niya nakalimbag sa aking katawan ang tanda ni Kristo. Ang tanda ng paghihirap ni Kristo. Ano 'yon? Pagmamapuri sa krus sa talatang 14. Next question. Okay, next question. Tanong, ang krus ba ay tinatahanan ng Espiritu ng Diyos at ang mga krus na kahoy o ito'y plastic? Isama na natin yung papel. O yung papel, ito ba'y tinatahanan ng Espiritu ng Diyos ayon sa Acts 7:48-49? Yes or no? Pinasihan siya. So dito sa unang Timoteo, ikalawang Timoteo 3:15-16, ang lahat ng kasulatang kinasihan, so yung Bible kinasihan din, kasulatang kinasihan ng Diyos, ganun din sa ikalawang Pedro 1:19-20 ay kinasihan. Kaya nga yung rosaryo, no, kinasihan din yan batay sa Sirach 58, Psalms 9, Lucas 1:28. Ayan. Next question. Next question. Ayon sa Biblia at paksa natin, ang rosaryo ay kinasihan. Ang tanong ko sa iyo, alin ang tama sa dalawa? Yung tao na kinasihan ng Diyos, na kayang mangaral sa salita ng Diyos, o yung beads na rosaryo ang kinasihan? Parehas kinasihan kasi nga ipinapangaral namin to, kaya nga to sinulat sa Biblia. So ang sabi sa Psalms 19:14, sa ikaluluwalhati ng Diyos, yung ginagawa namin pagninilay-nilay sa aming mga labi at sa aming mga puso. So ano yung pinagninilay-nilayan namin? Yung pagpupuri kay Mama Mary. Kasi sabi niya, talad ng lahat ng saling lahi. So obligado yun. Ano talaga yun, bro? Obligado talaga kasi nakasulat sa Biblia yan. Pinapangaral namin yan. So tinatawag namin siyang mapalad. Doon sa pamamagitan ng rosaryo. Kasi lahat ng saling lahi, walang exemption. Next question. Okay, sabi mo tinawag na mapalad, ano? Doon ba sa Mateo 28:19, nung sinabi ba ng Panginoon na humayo kayo't ipangaral ninyo ang ebanghelyo sapagkat ang kapangyarihan sa langit sa lupa ay nasa Kanya? Tanong, sabi mo dahil parehong kinasihan yung tao at rosaryo. Meron bang dalang rosaryo na beads ang mga alagad doon nung inutos yun ni Kristo? Kasi sabi mo parehong kinasihan ng tao at rosaryo. Yes or no kung may kasamang rosaryo doon? Wala pa nga kasi nga unang lahi sila. Pinupuri nila direkta si Mama Mary. Lucas 1:28, Lucas 1:41-42. Direkta sila pumupuri kay Mama Mary. Ngayon, nung nasa langit na si Mama Mary, through the prayers, no, sa pamamagitan ng pagrorosaryo at pagkaantanda ng krus, Galatians 6:17, natupad yung lahat ng saling lahi. Kaya nga nandun yung krus ni Kristo, yun yung pagmamalaki namin sa krus ni Kristo, pinagmamalaki namin. Dala-dala nakalimbag sa aming katawan, yun yung sign of the cross. So lahat ng saling lahi, siyempre sa unang saling lahi, direkta yan kay Mama Mary, pinupuri nila si Mama Mary. Next question. Ang sabi mo hanggang sa susunod na saling lahi. Sino ba ang pumupuri kay Mama Mary sa pamamagitan ng rosaryo? Yung naunang grupo sa Mateo 28:19 o yung sumunod na saling lahi ninyo? Sino ang pumupuri kay Mary doon? Sagot, letra por letra. Lucas 1:48, lahat, walang exemption. Lahat ng saling lahi. Kaya nga nung pinuri pati ni Archangel Gabriel, pati ni Saint Elizabeth, gano'n na rin kami. Sila direct kay Mama Mary. Ngayon, nung umakyat na sa langit si Mama Mary, Lucas 12, Apokalipsis 12, talatang 1 hanggang 3, edi kami rin pumupuri din kami. Ngayon, wala na si Mama Mary, doon naman kami
through the rosary dun sa cross ni Kristo. Next Sinabi mo question. hindi banal. Okay, next question. Sino sa mga alagad na inutusan ng Panginoon na magpuri kay Mama Mary maliban sa inyo? Sino? Lahat na. Moderator, yan, ang walang tanong ko lang exemption. naman kung sino sa alagad eh. Sabi ko nga lahat ng alagad. Lahatan na yon. O basa. Look, ito talaga sinusunod namin to eh. Sapagkat nilingap niya ang kababaan ng kanyang alipin, narito mula ngayon ay tatawagin akong mapalad ng lahat ng saling lahi. Walang exemption, lahatan yan. Kaya nga iyan yung rosaryo. Andiyan yung krus ni Kristo, andiyan yung pagkatandaan namin ng krus. Pinagninilayan namin to para matupad yung nakasulat. 5, 4, 3, 2, 1. Time na. Okay, yan po no ang first cross examination dito sa ating second round. So bigay naman natin kaagad yung rebuttal stand for 10 minutes ng ating negative side na si Pastor Valeriano Polanco mula sa End Time Church. Pastor Valeriano. Okay, maraming salamat Sir Moderator At dito sa rebuttal natin, talagang wala akong masyadong mapiga sa affirmative kasi yung mga tanong natin na katulad nung sabi niya, hindi kami napunta sa laman ng rosaryo kundi sa materyales kasi ang paksa namin dito, patutunayan niya na ang rosaryo ay kinasihan ng Biblia. Siyempre, ang rosaryo, yan yung mga bilog-bilog na sinasabi ko na laging hawak-hawak ng taong nagdadasal ng mga believers ng Roman Catholic. Actually, pwede ka naman magdasal kahit wala yung mga beads na yan eh. Pero ginagawa kasi nila yon bilang tanda na pag may rosaryo ka at may krus, ginagawan tanda nila na tanda daw yun ni Kristo. Yung pag may krus ka. Kaya nga dito mga kapatid, napunta kami sa materialis. Yes, kasi kasama naman, hindi ka naman pwedeng magrosaryo kung RCC believers ka, hindi ka pwedeng magrosaryo nang hindi mo nga ipapakita yung rosaryo kasi bilog-bilog yun eh. Tapos may krus sa dulo yun. O yun ang rosaryo. Pero actually, wala naman talagang laman yon. Walang laman yon. Yung rosaryong yon. Kasi yung sinasabi niyang laman, babalik ka pa rin sa Biblia eh. Binabanggit niya nga yung mga talata eh. So yun yung sinasabi niyang laman doon. Pero kahit wala yung rosaryo, magiging believers ka pa rin. Kahit hindi ka na hahawak ng mga beads na yan, pwede ka pa rin maging believers basta bumalik ka lang sa Biblia. Kaya kasama sa materialis yung rosaryo, yung beads, kasama yon. Pero hindi nga including yon dahil walang plastic o yung mga kahoy nila na mga gamit, wala yan, hindi yan kinasihan at tinatahanan ng Diyos. At hindi yan ang tatak na ikaw ay isang tunay na believers. Kaya naglagay ako ng talata kanina. Ngayon sabi ko pa sa kanya, kanina, ang sinagot niya yung Galasya, na hindi, yung Galatian 6:12 na hindi nagmamalaki si Apostol Pablo sa krus ni Kristo. Tama naman yun eh. Kasi anumang naranasan ni Pablo hanggang sa Roma na doon siya pinugutan ng ulo, anumang naranasan ni Pablo na siya'y tumatanggap ng palo sa mga elders, hindi yon maipagmamalaki ni Pablo na makakahigit siya doon sa sinasabing krus. Kasi ang krus, kahirapan. Papasanin mo yung krus eh. Ibig sabihin, yung krus na pinasan ni Kristo, na doon pinako ang sanlibutan, hindi ka pwedeng magmalaki. Dapat isang beses lang na ginawa ni Kristo, sapat na yon. Hindi mo na kailangan gaya-gayahin. Yun ang sinasabi niya na hindi siya dapat magmalaki sa krus. Ibig sabihin yung experience. Walang sino mang Roman Catholic members, kahit ng priest, na kaya niyang lagpasan ang experience ni Kristo sa krus. Wala. Experience yun eh. Si Pablo, anumang experience niya, hindi siya lalagpas sa hirap ni Kristo sa krus. Walang makakalagpas doon para sa akin. Dahil lahat tayo, hindi natin kayang gawin yon.
Kaya dito makikita natin na saan ba mababasa na yung mga bagay na yan ay tinatahanan ng banal na Espiritu ng Diyos. Katulad ng sinasabi niya, mga kahoy, mga ganito. Hindi po eh. Yung kino-quote niya sa Leviticus, wala pang Roman Catholic doon. Napakalayo niya. Meron ng Diyos at merong Israel na siyang bansa ng Diyos. At yung Israel na yan, mga believer sa Diyos yan. May propeta sila at may templo silang ginagawa. Utos ng Diyos na pabanalin. Pero pagdating na sa New Testament, pagdating na sa paglitaw ng Roman Catholic, wala na tayong utos na ang Diyos ay pumunta doon sa mga priest ng Roman Catholic, pumunta siya sa Papa at sinabi ng Espiritu ng Diyos, mula ngayon, Pope Pius, ay iano mo itong mga rosaryo at itong mga iba pang bagay sa templo natin at pababanalin ko yung mga holy things na yan. Wala na tayong nakitang ganun. Iba yung sa Leviticus eh, hindi natin pwedeng hilahin yung Leviticus and then itatapal natin dito sa kinaaniba ni Boy Letra para magmukhang totoo. Hindi pwede kasi anino yun eh. Malayong malayo yun. Hindi natin pwedeng hilahin yung Leviticus sa pagpapabanal sa mga holy things, mga bagay-bagay doon para itapal natin dito. Malayong malayo. History na yan at wala ang Diyos na dyan eh. Okay, nasa New Testament tayo eh. Kaya pagdating dito mga kapatid, isasama natin itong talata na sinulat ko rito. Kasi tinanong ko sa kanya kung alin ba yung kinasihan, alin ba yung tatak, o yung tanda. Kasi ang tanda na sinasabi niya kanina, yung krus. Kaya pag may krus ka, yun ang tanda, yan yung parang kinasihan ka. Pagdating sa Ephesians 4:30, hindi krus. Kahit magsuklob ka pa ng rosaryong may krus, hindi yan ang selyo, tatak, na ikaw ay tunay. Hindi. Kasi ang tatak na sinusugo dito, Espiritu Santo, ayon sa Ephesians 4:30. Babasahin po natin itong Ephesians para maganda po. Ito babasahin ko ang Ephesians ha. Ito yung sign o kaya tatak. Malayong-malayo po yung sinasabi ni Boy Letra. Kaya Boy Letra magbalik loob ka na sa born again ha. Sabi rito, 4:30. Huwag ninyong pighatiin o dulutan ng pighati ang Espiritu Santo, sapagkat ito ang tatak ng Diyos sa inyo. So ano daw ang tatak ng Diyos, Espiritu Santo? Hindi krus na kahoy. Diba? Kaya dun sa mga tanong niya sa akin na tutol ba daw ako na yung kahoy hindi banal. Hindi nga banal ang kahoy eh. Ang banal dun yung ipinako. Si Kristo ang anointed one, pinahiran ng Diyos sa Mateo 3:16-17, siya yung anointed one, yung banal na ipinako sa krus. Kung ang krus banal na yan, hindi na kailangang ipako pala si Kristo dun. Total, banal na yung kahoy eh. Ba't gagawin mong banal yung kahoy? Hindi naman bumaba yung Espiritu ng Diyos dun sa kahoy, kay Kristo. So ang banal dun, hindi yung kahoy na bagay. Malinaw yan Boy Letra. Sino ba ang binabaan ng Espiritu ng Diyos sa Mateo 3:16-17? Yung krus o yung kahoy? Ayan, malinaw. Sigurado ka naman, sasang-ayon ka sa negative na ang binabaan ng Espiritu doon, na may tanda na kinasihan, si Kristong nakatayo, siya yung kinasihan. Hindi yung krus o kaya yung rosaryo. Malinaw niya Kaya nga pagdating sa Ephesians 4:3, ang tatak natin, hindi naman krus eh. Ano ang sabi rito? Para sabihing totoo tayo, sabi niya, huwag daw pighatiin ang Espiritu Santo na kayo'y tinatakan at yan ang tatak ng Diyos sa inyo. Kahit wala ka namang krus, basta tinatakan ka ng Espiritu Santo, tunay ka kahit hindi ka na magsuklob ng rosaryo na may krus, kahit wala na yan. Sabi rito, ang katibayan ng inyong katubusan. Kahit naman magsuklob ka ng rosaryong may krus, kung di ka naman tinubos, wala pa rin. So ang importante, ang tatak dito, yung Espiritu Santong patnubay na siyang kasi sa'yo, na kaya buksan niya ang mata mo at para maituro mo na 100% yung katotohanan ng Biblia sa panahon na ito. O mas kinasihan, sino? Yung berbo ang kinasihan.
Hindi yung kahoy, hindi yung rosaryo, na mga beads, na mga plastic, papel. Hindi naman yan eh. Living word yun eh. Word made flesh. Yun ang kinasihan. Kaya pag pupunta ka sa materyales, halimbawa, pupunta ka sa materyales, sa kahoy, ito ang tanda na kinasihan, bla bla bla, ay wala na. Kaya nga tinanong kita sa huling, yung pangalawa sa huling tanong ko kanina, tanong ko sa iyo, tanong, ang krus ba ay tinatahanan ng Espiritu ng Diyos at ang krus na kahoy at rosaryo ayon sa Acts 7:48-49? Tapos na ba, Sir Moderator? Sir Moderator, tapos na ba? Okay, 45 seconds. Kaya tinanong ko sa iyo ang Acts 7:48. Kasi pumunta ka sa mga materialis at kahoy. Pagbasa natin dito sa Acts 7:48-49, hindi nga tumahan sa mga kahoy o gawa ng tao. Ito, babasahin natin ha, para makita mo. Gayunman, ang kataas-taasang Diyos ay hindi naninirahan sa bahay na ginawa ng tao ayon sa sinabi ng mga propeta. Ang langit ang aking trono at sabi ng Panginoon. At ang lupa ang tungtungan ng aking mga paa, anupat ang bahay na itinayo ninyo para sa akin o lugar na papaghingahan ko o papahingahan ko. So malinaw dito na walang kinalaman ang Espiritu ng Diyos sa mga kahoy, mga rosaryong kahoy, mga beads na yan, mga gamit sa templo. Wala siyang kinalaman dyan at hindi siya mananahan dyan. Sa tao siya mananahan. Okay, thank you, Moderator. So yun po ang rebuttal stand for 10 minutes ni Pastor Valeriano Polanco ng End Time Church. So sabi ni John Conaha Promo, hanggang ngayon walang upgrade itong si John Paulo Cruz. Kwentong pagong lang ang daladalang pananalita. Sabi naman ni Alvin Gitamundok, ang tatak ng Espiritu Santo na nasa Katoliko. Totoo kasi ang mga panalangin namin, mga salita ng Espiritu Santo sa Biblia. Roman 8:27. Yung sabi ni Brother Alvin Gitamundok. So, okay, tuloy tayo ngayon sa close examination. Last close examination ni Brother Boy Letra for 10 minutes. Brother Boy? Unang tanong ko, itong Lucas 1:48. Kanino natupad to? Natatawagin siyang blessed ng lahat ng saling lahi. Sa inyo o sa Katoliko? Pakipost mo na yung time at babasahin ko yung talata na tinatanong niya, Sir Moderator, para... Okay. Nakapost yung time, 9 minutes and 46 seconds. Okay, Lucas 48 ang tanong niya, no? Babasahin ko lang. Lucas 1:48. 48. Okay, babasahin ko. Sapagkat nilingap niya ang kanyang abang alipin, at mula ngayon ako'y tatawaging mapalad sa lahat ng salinlahi. Kay Maria ito, Sir Moderator. Okay, resume time. Pakiulit ng tanong mo, Brother Boy. Ang tanong ko dyan, yung tatawag sa kanya lahat ng saling lahi, kasama ba kayo doon? Natupad ba yun sa inyo? Lahat ng saling lahi, tatawagin siyang mapalad? Okay, sasagot ako ha. Hindi kami kasama na tumatawag kay Maria at nagpapapuri kay Maria. Hindi po kami nagpapapuri kay Maria. Kasi ang sabi rito, si Maria yung magiging mapalad, no? Kasi si Maria, isang virgin na kinatuparan ng Isaiah 9:6. Napakarami namang virgin doon pero naging mapalad si Maria kasi isa siya sa mga virgin na kinatuparan ng Isaiah 9:6 at Isaiah 7:14. Yan ang sagot ko sa iyo. Next question. So kung di sa inyo natupad, natatawagin siyang mapalad ng lahat ng saling lahi. Kami tinatawag naming mapalad si Mama Mary, lahat ng saling lahi. So sa amin pala natupad to. May rosaryo kami. Okay, Yes or no? ang sagot ko sa iyo, kung pinupurihan nyo si Maria na papuri na katulad ng pagpapuri sa Diyos, ay hindi nga kami kasama doon. Kasi ang binibigyan namin ng papuri, yung isinilang ni Maria. No? Yung fruit sa kaniyang tiyan na isinilang
na ang Berbo nagkatawang tao dumaan sa sinapupunan ni Maria, yun ang pinapapurihan namin at hindi si Maria. Yan ang sagot ko sa iyo. Next question. Saan nakasulat? Saan nakasulat sa doktrina namin na ang pagrosaryo, pagpupuri kay Mama Mary ng saan nakasulat yan? Doktrina namin. Saan mo nabasa yan? Saan, Kung Mr. tinatanong Moderator? mo ako, okay, tapos na ba siya? Sige, pakitapos mo muna yung tanong mo para hindi tayo Ang mag-abot. tanong ko, Mr. Moderator, kay Mama Mary, ng lahat ng saling lahi na nakasulat sa Biblia, letra por letra, Lucas 1:48, ay yun ay katulad ng sa Diyos. Saan nakasulat yun? Sir Moderator, sasagot ako. Ang tinatanong niya sa akin kung saan daw sa doktrina nila. So, dito naman sa paksa namin na patutunayan niya, hindi ako pwedeng magpatunay ayon sa doktrina nila kasi siyang affirmative. Negative nga ako eh. So, hindi talaga ako pwedeng pupunta dyan sa dogma credo ninyo na nakalibro. So, dapat ang maglabas niyan at basahin mo ayon sa dogma ninyo o sa credo. Yan ang sagot ko sa iyo. Next question. Sunod na tanong ko, kung wala kang nabasa sa doktrina namin na yung papuri namin kay Mama Mary ay katulad ng papuri namin sa Diyos o kalibel ng papuri namin sa Diyos, so inimbento mo yung bro. Okay, ang sagot ko sa iyo, hindi ako nag-iimbento kasi ayon sa iyo kanina na mas iniha-highlights mo at pinapapurihan mo si Maria. Kaya ang sabi ko, nagpupuri kami doon sa isinilang ni Maria sa Berbo na nagkatawang tao at hindi kay Maria. Kasi kung pareho tayo magpupuri kay Maria, wala na tayong debate at hindi na ako negative kasi pareho na tayong magkasang-ayon. O yan ang sagot ko sa iyo. Next question. Okay na yan. Sunod na tanong, tatawagin ako mapalad ng lahat ng saling lahi. Accepted ba dito ang end time church? Exemption ba kayo dito? Exempted kayo dyan sa verse na yan? Yes, exempted kami dyan kasi pag sinabi mo magiging mapalad si Maria at magiging papuri lagi yan at nagiging contest na yan kay Kristo, exempted kami. Exempted ako dyan kasi inulit ko sa iyo pangatlong beses na to, ang pinapapurihan namin yung Berbo na isinilang ni Maria at hindi si Maria. Siya ang dapat papurihan kasi ang mga anghel sa Revelation chapter 4, si Kristo ang pinapapurihan at hindi si Maria. Yan ang sagot ko sa iyo. Sunod na tanong. Rebuttal na to, Mr. Moderator ha. Sunod na tanong. Tama ba yung mga satanista ayon sa Satanic Bible, page 23 by Anton LaVey, na hindi sila pwedeng pumili ng santo sa langit bilang personal guide para katulong sa kanilang problema? Tama ba yung mga satanista? Mali sila. Okay, pag sinabi mo kasing tama ba ang satanista, hindi ko masasabing tama sila o mali kasi wala akong hawak Wala na talaga. doktrina Wala ng sa satanista. objection, Mr. Moderator. Wala sa categorical. Stop muna ang time. Stop muna ang time. Narinig ng moderator ang sagot ni Brother Pastor Valeriano. Hindi raw niya masasabi kung tama or mali yung mga sagot. So, pass, Mr. Moderator. Wala pala sagot eh. Okay, pass. So next question, Brother Boy. Resume time. Sunod na tanong. Hindi niyo pala pinipili bilang personal, hindi kayo kumukuha ng saint, no? Bilang personal guides para sa inyong mga problema. So, kaparehas niyo pala yung doktrina ng mga satanista dito sa page 23. Satanic Bible by Anton LaVey, kaparehas niyo pala sila. Yes or no? No, hindi kami kapareho ng satanista kasi ang tanong mo, hindi pala kami kumukuha ng mga saints bilang guide. Sa pagtitindig ko kanina, itinindig ko na ang Espiritu Santo ang siyang guide, comforter na magigiya. So hindi yung mga santong tao na hinulma sa kahoy, hindi yan. Kasi ang kinote ko kanina, ang Holy Spirit, Spirit in truth, siya yung guide eh. Hindi yung mga hinulmang babes, hinulmang bilog-bilog na may cross, na magiging guide, hindi yan kapatid. No? Ang guide namin ang Holy Spirit na ngayon. Satanic Bible, page 16. Ang sabi dito, no, the satanic knows that the prayers does not good, confessing to other human being like himself. So tama ba yung mga satanista
na yung humingi ng panalangin at pag-confess ng kasalanan sa kapwa-tao, tama ba yung mga satanista na tama ba sila kagaya nyo? Yes or no? Ay sasagot ako, tinatanong mo categorical. Ang sagot ko, hindi nga kami magkagaya, no. Kasi ang salitang satanista sa akin, ano? Objection mo na, objection No, mo ang na. sagot, Ngayon ay naputol po tayo doon sa cross-examination. Kaya tayo ay magko-cross-exam. Nandiyan na po ba yung ating mga debaters, mga kapatid? Okay, bro. Hello, hello. Hello, bro. Hello. Nasaan na si Pastor Bal, nasa na po at naputol tayo doon sa ating ating debate. Hello, hello mga kapatid. Wala pa ba si Pastor Bal? Sige, hintayin muna natin si Pastor Bal. Bading Mar, kumusta ka na? Wala na naman si Bala. Nawala. Nawala ba si Pastor Bal? Naman, kanina si Bilik na nawala, ngayon si Bala nawala. Tuloy-tuloy bang debate dito sa PDA? Okay. Okay, tuloy. Ayan na. Nandiyan na si Pastor Banner. Nandiyan na, Nandiyan na, bro. ready na, ready. Sige po, at nandyan na po yung ating dalawang debaters, mga kapatid. At natapos po tayo doon sa oras natin ay nasa 3 minutes and 22 seconds, mga kapatid. At ang tatanong po doon kanina ay si Boy Letra. Boy Letra ang nagtatanong. Tinatanong po niya si Pastor Bal ng end time. Sige po kapatid, set natin yung oras. So, sabi dito, bro, pwede na mag-start magtanong? Okay, check. Okay na, wala na, no? Okay na. So yun nga, ayon sa mga satanista, no? He either not pray to God for forgiveness or confess to an intermediary and ask him to pray to God for forgiveness for his sins. That the satanic knows that the prayers does not good, confessing to other human being like himself. Ayan bro, di sila nagko-confess or humihingi ng panalangin para patawarin ang kanilang mga kasalanan sa Diyos. So tama ba sila dito bro? Sa aral nila, mga satanista? Yes or no? Yes or no? Okay, sasagot na ako sa moderator, ano? Okay po. Ang sagot ko, no, hindi sila magiging tama, itong mga satanista. Hindi sila magiging tama kung kukuha sila ng tao na hindi naman yan ang magiging daan patungo sa Ama. So ang tama na gagawin ng satanista dyan, pupunta sila kay Jesucristo kasi sabi ni Jesucristo, siya ang daan tungo sa Ama. Kaya kung mamulot lang sila na kung sino-sinong tao dyan para magiging daan pabalik sa Diyos, yan ang malaking katalunan at kabiguan ng satanista at wala silang Next pag-asa. question. Yan ang sagot ko sa iyo. Sabi dito, sa page 22, kung saan sila nanghihingi ng panalangin.
Kanilang mga problema. Paano yun? Nag-iikot Pastor talaga. Bal, mute muna. Pag magtatanong lang po kayo, Pastor Bal, magbukas po Okay, kayo sige, sa sige natin. Pag hindi po kayo magtatanong, off nyo po yung mic. Meron na lang po tayong 1 minuto at 11 segundo. Sige, bro. Question please. So yung mga tao na hindi nila hinihingan ng tulong para sa kanilang mga kasalanan upang ipanalangin sa Diyos. Ito, those not fixed sa page 22. Those not fixed, do not pick a saint, mga santo, for their personal guides in obtaining for helping their problems. Yun nga yung mga santo na nasa langit. Yun yung hindi nila hinihingan ng dagdag panalangin para ipanalangin sila sa Diyos para sa kanilang mga kasalanan, confessing to other human. Tama ba sila, bro? Ganyan yung gawain nila, mga satanista. Okay bro, sagot. Moderator, naririnig na ba ako dyan? Sasagot ako? Opo. Sige po. Okay. Vision Ang time, sagot sige po. ang sagot ko diyan kasi ang tanong niya categorical kung tama ba daw ang satanista. Ang sagot ko is no, hindi sila magiging tama kung mamumulot lang sila ng tao para panalangin o dagdag. Hindi sila magiging tama yung satanista. Kasi ang sabi ni Kristo, I am the way, the truth, and the life. Kung meron mang tao para maging tama sila na mananalangin sa kanila, pumunta sila kay Jesucristo. Kasi sabi ni Jesucristo, ako ang daan patungo sa Ama. At sabi ni Kristo sa John 14, sabi niya, ask in my name, and I will do it. Yun ang dapat puntahan ng mga satanista. Sige po, time na po mga kapatid. Time na? Diyan po nagtatapos. Opo, time na po mga kapatid. Diyan nagtatapos ang cross-examination. Pa-mute muna po, Pastor Bal. Pa-mute muna po, Pastor Bal. Okay. At diyan nagtatapos mga kapatid ang cross-examination ni kapatid na John Paulo. Nagpi-feedback talaga eh. Wait lang. Bro, Bal. Sige po. Pa-mute lang po. Yan. Hello. Okay? Wala, nagpi-feedback pa rin. Okay, sige. Okay, diyan po nagtatapos ang cross-examination ni... Nagpi-feedback pa rin bro, pa-mute ako bro, Bal. Yan, okay na. Diyan po nagtatapos ang cross-examination po ni kapatid na John Paulo. Yan. Kay Pastor Bal. At ang topic po nila ipatutunayan ko na ang gawain ng pagrorosaryo ng Catholic Church ay kinasihan ng Diyos. Ang affirmative po dito, ang ating RCC na kaibigan, Boy Letra. At ang negative side naman po ay si Pastor Bal ng End Time. Bago tayo magsimula, sabi ni Alvin Gitamundok, tama bro, Boy Letra ang mga protestante, parehas ng stand sa mga satanic Bible. Satanic Bible o satanic na Biblia ng mga satanista pruweba na sila ay itinatag ni Satanas. Pastor Bal, handa na po kayo para sa iyong presentation, mga kapatid. Sino na bang sino na ang Si Pastor Moderator. Si Pastor Bal na, papermative ba? Mauna ako sa conclusion. Okay po. Okay, at bigyan po natin ng 10 minuto si Pastor Bal para sa kanyang presentation sa rebuttal stand. And time start now. Pastor, ikaw na po. Okay, maraming salamat Sir Moderator sa conclusion natin dito sa debating ito na patutunayan ng affirmative na ang rosaryo ay kinasihan ayon sa Biblia. Kasi pag sinabing kinasihan, pinapanahanan ng Espiritu ng Diyos. Pag sinabing kinasihan,
pinapahiran ng Espiritu ng Diyos. Yan ang kinasihan, pinahiran, sinasang-ayunan ng Espiritu ng Diyos. Ngayon, malinaw naman na sa presentation natin kanina na hindi talaga kasama ang Biblia. Kaya kahit dito sa Isaiah o dito sa Mateo 3 chapter 3 verse 16, yung binasa natin kanina, yung pong tao ang kinakasihan at hindi yung mga bagay-bagay na beads, papel, bato, o ano man ito, kahoy. Hindi yan ang kinasihan eh. Ibig sabihin, living. Katulad ni Kristo, si Jesu Kristo, siya ay living word, buhay na salita siya, siya yung berbo nagkatawang tao, siya yung kinasihan. Kaya nga doon sa binasa natin sa Mateo 3:16-17, bumaba yung Espiritu ng Diyos. Saan bumaba? Doon sa living word. Doon sa berbo na nagkatawang tao. At saka hindi doon bumaba sa kahoy na bilog-bilog o mga beads, no? Hindi doon. Kaya rito sa ano natin, sa kasama sa conclusion natin, yung Acts 7:48-49, kasi ang sabi rito, howbeit the Most High dwelleth not in the temples made with hands. Kaya nga ito daw Diyos na doon sa kaitaasan, na ginawa niyang trono ang langit at ginawa niyang tungtungan ng lupa, hindi siya naninirahan o pumapahid o kumakasi sa ginawa ng kamay. Ito namang rosaryo, gawa lang ng kamay yan eh. Kaya malabo po yung itinitindig dito ng affirmative na yun daw rosaryo, kinasihan, malabo po yan. Kasi hindi nga naniniran sa gawa ng kamay. Unang-unang rosaryo, gawa ng kamay. Paano pa maninirahan ng Espiritu Santo yan? Ginawa ng kamay yan. So hindi siya pwedeng pumahid o kumasi. So hindi pwede. Kasi ang Espiritu Santo, yan ay magiging tatak dapat. Pag kinasihan ka ng Espiritu Santo, tatak yun ayon sa Ephesians 4:30. Yun ay magiging tatak dapat. Pag sinabing tatak, nakamarka. Tatak, silyado, sealed with the Holy Spirit ka, silyado ka. So ang selyo na itinatayo ng selyo, ang Holy Spirit ang selyo at siya yung Spirit in truth na hindi siya yung Holy Spirit in truth na hindi matatanggap ng sanglibutan. Ito pa sa conclusion natin, na hindi talaga kinasihan ang rosaryong kahoy, plastic, bato. Ito ang sabi rito sa Joel 2:28. Ito and afterward, I will pour out my spirit upon all flesh. Joel 2:20-29, ito yung pagkasi. Ito yung pagpahid ng Espiritu ng Diyos. Sabi niya, all flesh. Hindi talaga kasama yung rosaryo. Boy letra, sorry Boy letra, kaibigan ko naman siya. Pero doon sa ina-affirmative niya, sablay. Dahil hindi pumapahid ang Espiritu ng Diyos sa plastic kahoy. Kasi sabi rito, and it shall come to pass, I will pour out my spirit upon all flesh. Ibig sabihin, mga buhay na tao, doon siya papahid at kumakasi. Katulad ni Kristo, siya yung salita na nagkatawang tao, living word ang berbo, doon siya bumaba, doon siya kumasi. Hindi doon sa itinitindig ng affirmative natin. Kaya kung meron mang ititindig yung affirmative natin na kinasihan ang rosaryo, yan po'y bagsak na. At kung meron pa mang ibang sasabihin si Boy Letra na sabi niya, isisingit niya yung rosaryo na ito daw ay kinasihan at nagpapapuri siya kay... Yan na lang po'y kuro-kuro at sariling haka na lang po ng katunggali natin na si Boy Letra. No, kung mayroon man siyang isisingit sa paksa namin, tignan mo pati yung kahoy ay kinasihan, hindi po. Sabi niya yung banal daw, dalawa, both yung Kristo na ipinako sa kahoy at yung kahoy banal. Hindi po totoo 'yon. Ang banal doon yung ipinako si Kristo. Malinaw po sa atin, no? Na ang Espiritu ng Diyos yung pagkasi, sabi niya, I will pour out my spirit upon all flesh. Hindi binanggit yung plastic na rosaryo, yung kahoy na may forma, hindi kasali. Yung spirit niya upon, sabi niya, I will pour out my spirit upon all flesh. Flesh.
buhay na tao, hindi kasama yung mga non-living things, hindi kasama po yung mga non-living things dito sa conclusion natin. Kaya sabi niya, your young man shall see vision. Oh? And also upon the servant and upon the handsmaid, yung mga lila, yung mga ba, sabi rito, in those days will I pour out my spirit upon all flesh. Okay, thank you. Sige po, at dadako naman po tayo sa conclusion naman po ng kapatid na Boy Letra Right. ng RCC. Kapatid na Boy Letra, 5 minutes po para sa'yo. And time is start. Check. Po. Alright. Pastor So, una Mark, sa lahat, comment lang. Una sa lahat ng tinanong niya as may conclusion, ito yung conclusion natin sa naganap na debate. Lahat po ay sinagot natin letra por letra kaysa po siya tumalon. Sa panalangin, nakasulat sa Biblia, letra por letra, ginastify siya, mismo nagsabi na nakasulat sa Bible. So kinasihan po yun. At gumagamit po siya ng Old Testament. Tapos yung ginamit kong Old Testament, Levitico 22 talatang 2, holy things, sinabi niya holy things, na nakalaan sa pangalan ni Yahweh, disqualified daw. Samantalang yung mga binabasa niya sa Old Testament, hindi naman yun na ordinaryong bagay. Yun po ay mga Diyos-Diyosan. Basa, 2 Korinto sa 15:17. Yun po yung mga pinapaiwasan sa mga Kristiyano dahil yun po ay ano pong kinalaman ng templo ng Diyos sa mga Diyos-Diyosan. Ayun po yun, pinapalayo po tayo sa mga karumal-dumal. Hindi mo po pwedeng paghaluin ng liwanag at kadiliman. At meron po mga holy things. Kaya nga ang lahat ng kasulatang kinasihan ng Diyos ay magagamit natin. So lahat po yan na i-stand natin, ultimo yung cross, sabi niya hindi banal. So hindi po yan pagmamapuri, yan po ay di ko alam kung iniinsulto mo yung cross ni Cristo, bro. Di ko alam eh. Kasi ang linaw dito, bro, hindi yung gawa ng mga hindi talaga cross talaga ni Cristo to. Binasa kanina ng moderator eh. Maliban ng huwag na sanang ako'y magmapuri, hindi siya wala siyang pwedeng ipagmalaki sa MBB. Wala akong ibang ipinagmamalaki kundi ang krus ni Kristo. So kailangan yan po ay alituntunin sa talatang 17. Lumalakad sa alituntunin ito. So pati yung krus ni Kristo, pinagmamalaki po yan, hindi po yan sinasabing hindi banal at yan po ay bagay na nakalaan sa Panginoon. Yung krus ni Kristo nakalaan sa kanya yun. So pasok yung Levitico 22 talatang 2 na itong mga bagay dito sa Old Testament, ito ay mga anino na mga bagay na paparating sa New Testament. Ayun ang Roman Catholic Church. At wala pong exemption dito na ang lahat ng saling lahi ay tatawagin siyang mapalad maliban po sa mga satanista. So hindi po to specific lang kay Pastor Val, sa lahat po ng mga nakikinig, no, na ang exemption dito ay yung mga satanista talaga. Kaya nga Satanic Bible na binasa natin para magkaalaman na kung sino talaga dito yung may aral na sa demonyo. So dito sa Satanic Bible, tinanong ko sa kanya kanina, ang problema, yung ano lang talaga ipiti si Pastor Val kasi kaibigan kami. Pero para to sa lahat, no? Sabi dito, no? The Satanist knows that the prayers does not good confessing to other human being like himself. Ano yung mga human being? Sa 23, do not pick a saint. Hindi talaga kung sino-sino kasi mga santo yun. Yung ayaw nilang, yung tinututulan ng mga satanista, yung mga santo na ginagawa po ng Roman Catholic Church, dun po sila tutol. Tinututulan yung mga aral nyo, hindi nila tinututulan eh. Ang tinuturo nila sa mga miyembro ng mga satanista, yung way po ng panalangin ng Catholic Church kasi nga, they do not pick a saint for their personal guide, for helping a problem. Sabi pa dito, to prayer for forgiveness for the sins. Yan ginagawa namin sa rosary. Bawal sa kanila yan. Magagalit si Satanas sa kanila. Kasi ang worship ng mga satanista, no, sa page 53 ng Satanic Bible by Anton LaVey, ito parody o para insultuhin ang religious service or worship or service ng Roman Catholic Church. So dito talaga showdown to, no? So kanino magre-reflect to? Sa lahat po ng tumututol sa rosaryo, nag-reflect talaga. At ang sinabi ni Mama Mary na
tatawagin akong mapalad ng lahat ng saling lahi. Unang Lucas 1:48. Ang exemption lang po diyan ay yung nasa labas ng church. Siyempre hindi kami exemption niya. Sabi mo exemption ka. At saka wala kang yung sinabi mo na yung papuri namin kay Mama Mary na katulad sa Diyos, hindi po. Wala kang ganyan mababasa sa ano namin. Sa ano namin, sa doktrina namin, no? Walang ganyan, no? Yung nakasulat sa Bible, yun lang yung doktrina namin, kaya binasa ko sa iyo lahat kanina. At yung sinasabi mong marka ng tunay na Kristiyano, krus po yun, Ezekiel 9:4. Alam ni Kuya Alvin yan, yung sumusuporta sa akin, siya nagturo sa akin yan. Sa New Jerusalem Bible, put the sign of the cross at their forehead. Maglagay kayo ng tanda ng krus sa kanilang noo. Yan sa Hebrew niyan, tau. Yan yung tau, yan yung T. Cross talaga yan. Kaya nga translate yan ng cross. So lahat po ng argument ng kalaban natin, lahat po yan ay durog, no? Pati yung pagtutol niya, madudurog din. Lalabas, pag tama ka, tama yung mga satanista. Kami mali. Hindi mo pwedeng patamaan yung mga satanista. Amos 3:1, time na. Bago tayo magbigay ng pagpapasalamat ng bawat isa, mga kapatid, ay batiin muna natin. Pastor Val, pamute muna po. Nagpipidback tayo sa live. Okay, yan. Batiin muna natin si kapatid na June Conahap Romo. Kwento mo dyan, Paulo Cruz, sa Pagong. Hanggang ngayon, wala naman kang upgrade. Sabi naman ni Maria Abi, tungkol sa buhay at pagkamatay ng Panginoong Hesus, ang nakapaloob sa rosary o bakit ayaw nyo sa salita ng Diyos? Mga sulpot, sabi ni Maria Abi. Sabi naman ni Bro Alvin, di matitibag ang mga di katoliko. Ang Lucas 1:48, John Paulo Cruz win. Congrats. At sabi pa ni Maria, bakit ayaw niyong alalahanin ang buhay ng Panginoong Hesus? Ginagawa namin yan sa pamamagitan ng pagdarasal ng rosaryo. At ang huling comment ni Maria, demonyo kasi galit kay Mama Mary, kagaya ng mga sulpot. Mga kapatid. At bago tayo tuluyang magtapos, bigyan natin ng tig 2 minuto o tig 3 minuto ang bawat isa ng pagpapasalamat sa kanilang grupo, sa mga viewers, sa mga sumuporta sa debating ito, mga kapatid. Unahin natin si kapatid na John Paulo. 3 minutes, time start now. Alright, salamat kay Sir Alvin sa pagsuporta sa aking laban, no? Ikinararangan ko, sir, na sinusuportahan mo yung laban ko, sir. At sa lahat ng mga Katoliko, kay Pastor Val, kaibigan ko yan, at sa bumubuo ng PTA, kay Brother Jeff, kay Brad J. Rhodes, siyempre sa mga kaibigan ko sa TikTok, yung samahan namin kay Bronash, at saka sa kila H2O sa Ethos Bottom, nandiyan kami madalas sa nagla-live para meron naman tayong live sa TikTok, hindi puro sa Facebook tsaka sa YouTube. At yun, salamat Kuya Alvin idol ko yan. Sige bro. Okay na ba bro? Okay, Pastor Val. Ikaw na po. Okay, unang-una ay nagpapasalamat ako sa ating Panginoong Jesucristo na siyang banal na ipinako sa cross, John Paulo. At sa debating ito, nagpasalamat din ako sa affirmative na kaibigan natin sa panig ng Roman Catholic Church. Isa siyang believers na defenders sa kanilang mga aral at doktrina dyan sa Roman Catholic Church na siyang nakadbati natin ngayon sa hapong ito. At gayon din sa ating moderator, kay J. Rod at kay Jeffrey at sa PDA na siyang nag-cater sa atin sa debating ito. At ang debate pong ito ay hindi po labanan ng dugo at laman, kundi ito po ay labanan sa espiritual, sa katotohanan, at yan po ang aming debate. At naway marami po kayong nakuha yung sa live at doon sa mga nag-comment ng negative sa akin. Salamat sa negative na comment at yan ay aking ina-appreciate, at sa mga bumati naman sa atin ng positibo ay atin din naman po ina-appreciate yan. Gayon din sa loob ng GC kay Pastor Cesar Baladad
na aking kaibigang pastor na kasama sa Luneta, at si Denmar, at si Rani, si Dawood, yung Muslim na kaibigan din natin, at Sak Jacob. Back to you, Sir Moderator Jeffrey, at binabati ko kayong lahat ng isang mabuting hapon sa hapong ito. Sige po, at maraming salamat po. Pamute muna po ulit, bro Pastor Val. At maraming salamat po sa lahat ng mga sumuporta